Makita mo naman yung ano dyan, no, bro. Makikita mo dyan yung comments nila mamaya. Okay. Bakit ba pag ika'y nakikita, natin yung mga puso ko ay kumakaba. Naka-live na ba, bro? Oo. Pag nasilayan ko, hindi ko nakikita. Ang iyong ganda, parang tika, puso ko ay nababalisa. Pasok. Hello po, shoutout, magandang araw sa inyo lahat. Siyempre sa lahat ng mga nagmamahal sa Kalingap, especially kay Quibal Santos Matubang, Kalingap Rob at Ate Edna. At ngayong gabi po, meron tayong bisita sa ating video reaction or podcast with Jeans Ziniza. At pag-uusapan natin yung about sa this coming debut. At siyempre, papakilala natin siya as a core actor, no? At ano masasabi niya sa Rochelle? So kilalanin natin si Jeans Ziniza. Magandang gabi po at syempre. Bago tayo mag-start, guys, shoutout muna sa inyong lahat. Ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog. Hay nako po, Jeans Ziniza, bro. Syempre, shoutout ka muna. So okay, live na ata tayo. So ano masabi mo, bro? Shoutout ko muna sa lahat ng mga viewers natin dito ngayong gabi. Or gabi or madaling araw. Oy. Good evening. Magandang gabi po sa lahat. Shout out. Oo, at abang man tayo, guys. Bro, kasi I don't know kung may ano, hindi ko alam kung nakikita ko yung mga comments, no. So comment lang kayo diyan, guys, sa baba, no. So parang tika lang, guys, i-isip ko lang tong aking nawala. Alam po, ah. Hindi ko alam kung nag-aano itong ating ano, eh. Tika lang. Si bro, nag-ano tong ating, sana yan? Hello po, yan. Teka lang po, ah. Teka lang po. Nakakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Yung bro, nakikita mo yung mga pangalan, yes, bro, nila? Nakikita. Sige bro, shoutout mo muna sila. Ay, shoutout po kay Ma'am Emma Lucas. Sipa. Kay LB Sumitomo. Ma'am LB Sumitomo, po. Hello po. Yes. Pakilala ka muna, shoutout ka po lang muna. Ay, bro. Nga pala. Pakilala ka. Good evening po sa lahat, sa mga hindi pa po nakakilala sa akin. Ako nga pala si Jeans Ziniza. Welcome po sa first. Medyo kinakabahan po medyo si Jeans Ziniza, pero masasanay din yan. Pasensya po. Opo. Sige bro, sige, diretso mo lang, sige. Shoutout ka ulit. Shoutout din po kay Miss Baguio 13. Good evening, Sir Mars. Si Rocky Pascual, shoutout, Sir Mars. Yun. Sige lang bro. At kamusta bilang reactor ng Rochelle? Siyempre, shoutout mo muna si Kuya Bal. At siyempre, ang Team Kalinga, bro. Siyempre, huwag po natin kalimutan na suportahan ang ama ng Kalinga. Walang iba kundi si Kuya Bal Santos Matubang. At ang kanyang may bahay na si Atit na Vlogs. Ang kanyang anak na si Kalinga Pram. At siyempre, isama na rin po natin si Royal of Malalag at si Rachel Morales Blanc. Yes. At shoutout po sa lahat ng mga Rochelle community dyan, kung saan mo kayong sulok ng mundo naroon. Ingat po kayo palagi. Yon. At tapinin ko po yung kanyang channel dyan sa ating comment box. At kanina po ay habang nanonood kami, di ba nanonood tayo ng ano, ni premiere ni Rachel? Oo. Di tayo nagko-comment, eh. Pero grabe, nakita mo ba yung nakita ko? Ano masabi ko dun sa premiere ni Rachel? Ang ganda ng damit nila dun, ah. Ang ganda. Grabe, bakit? Bro. Bakit? Anong bakit? Alam mo yung alam mo yung pinaghandaan talaga nila ng ano, ng matagal. Yung sa mga ano pa lang, mga equipments pa lang ng mga photographer, tingnan. Yes. Yung mga nag-aayos sa mga damit nila, grabe. Di kalidad, bro. Di kalidad. No, ay shoutout ko muna si Ma'am May Bagay, Ma'am Irma Cruz Gunlaw, Miss Bagay 13. Shout out. At sabi ni Ate Ma'am Lor na ang wish ko sa birthday ni Rachel, lahat ng wishes nagmamahal sa kanya ay matupad. Ay. At grabe, ano, Ma'am Alisa Kahandab, shoutout po, magandang gabi. No, nanood ba kayo ng premiere ni Rachel? At ito nga kinukwento ng kasama nating co-reactor na si Jeans Ziniza. Yung nakita niya dito sa
premier ni Rachel. Ano masasabi mo bro dun sa ano sa itsura ni Ruel tsaka ni Rachel dun? Ganda ano? Grabe ang gagwapo at ang gaganda nila, bro. Alam mo mga artista talaga yung dating nila. Alam mo yung tipong daig pa nila yung mga sikat na artista talaga sa ginagawa nila. Oo, eh baka umiyak na naman yung ano diyan, yung mga naiinggit sa Rachel. Ako sigurado yung mga bashers diyan. Iyak na naman. Di ba? Grabe, kahit kanina po, nanonood kami dyan, kanina sa premiere ni Rachel. Sabi ni Jenzinis, ang ganda naman ni Rachel. Tsaka ni, alam, pogi daw ni Ruel, no? Kita-kita naman. Oo, di ba? Tsaka hindi siya cheap eh. Tingin mo ba cheap yan? Mumarahin lang yan. Mamahalin yan, bro. Mamahalin yan, no? Eh, photoshoot pa lang yan, bro. Pero sa Dibu, anong, sa Dibu, sa tingin mo, anong mangyayari din sa Dibu? Naku, mas higit pa dyan, bro. Oo, di ba? Siguro, mas aasahan natin dyan yung mga more on surprises ng mga gifts dyan. Yes, oo. Grado. Yung surprises niya, grabe, di ba? Ma'am Rixi Gen Limante at Nimfa Buendia, shout out. Ma'am Christina Daus, Rosanna Katakutang, good evening po, Sir Merzano. Kasama po natin dito si, ano ha, ang co-reactor po ng RORD, si Zin Ay. Giniza. Hello po, shout out po sa inyo. Sige bro, basahin mo yung mga bagong pasok na ano natin. Shout out kay Ma'am Rosanna Katakutan. Yes. At si Christina Daus, Miguelab, shout out po. At si Christina Daus. Yo, si shout out po, Ma'am. Ngayon from Baguio. May Bagain. Yes, si Ma'am May Bagain. Di ba? Wow. Teacher yan. Grabe. Hello, hello. Good evening po sa inyo. Oo. At pasensya na po. Medyo mahihain pa itong ating, ano, eh, ating reactor. Pero guys, gwapong-gwapo yun. Napag-gwapo ng... Pangalawa lang po ako kay Sir Mars. Magang ganyan. Gawa. Margin Zairo, shoutout. Grabe, Ma'am Christine, shoutout po. At ito na nga, pag-uusapan namin. Nakita nyo po, usapang Rochelle, this coming debut. Pwede nyo po tanongin si Jen Zeniza. No, teka, tanong ko sa'yo, bakit ba nagustuhan mo ang Rochelle? Tanong ko lang sa'yo, as a reactor, anong paano mo nagustuhan ng Rochelle? Ay, simple lang, bro. Ang Rochelle kasi, diyan natin nakikita yung tunay na kung kano sila katotoo sa isa't isa. Kumbaga napamahal na din nila sa ano, lalo na sa mga seniors, yun ang gustong-gusto nila. Kasi parang nakikita nila yung kabataan nila, yung panahon nila sa katawan ngayon nila, Rochelle. Oo, tama yun, di ba? Mm-hmm. At do you think may, ano sa tingin mo, pwede, kasi ang mga tanong sa akin, ay, huwag masyadong hawakan bro yung ano, yung mic. Ay, sorry, sorry. Malina, malakas naman, medyo umaano. Yan, sige ka lang. Yan, medyo umano. Ang katanungan kasi ng ibang mga fans, ang tanong nila, eh maaari ba mangyari na ano lang naman to, opinion lang natin, no? Maaari ba magkaroon ng announcement na sinasagot na kita, Ruel? Pwede ba mangyari 'yon sa tingin mo? Ay, posible, bro. Posible, ano? Posible, aabangan natin 'yan sa mismong debonairing siya. Oo. At ikaw ba, kailangan ba bang magkaaminan ng yes? Kailangan ba o ay. Kung sa akin lang, bro, yes na agad. Kung ako lang, ha? Kung ako lang, ha? Sa opinion ko lang naman. Oo, siyempre. Pero siyempre. Oo. Sa atin lang naman yun. Pero siyempre, hindi pa pwede. Di ba? Kasi abangan natin yung debut. Dapat si Rachel ang magsasabi niyan para kumpleto. Oo. At basahin mo ng mga ano bro. Basahin mo yung mga ano dito. Yung mga... Ay, shout out po, ma'am. Nene, Evangelista. Ma'am, isa. Christina Migalab, shout out. Yon. At si Ma'am Christina Dao, si Ma'am Lynn Repeso. Yon, shout out po. At ito na nga, no? Kayo guys, anong po masasabi ninyo dun sa Dibu, this coming Dibu? At balita ko eh, talagang tuloy-tuloy daw yung ano, surprise eh. So may mga narinig akong mga sinasabi ng mga viewers natin or ng mga Rochelle fans na mga taga-Kalingap na ano daw eh, may nag-comment sa akin kanina, sabi niya, kung kay Ruel daw 5 times yung surprise, kay Rachel daw 10 times. Huh? Ano sa tingin mo doon? Mangyari ba yun? Ay, tanungin natin yung mga viewers, bro. Kung yun. Ano ba talaga ang aasahan nila sa Dibu ni Rachel? Yun, magandang ano doon. Kayo po, sa tingin nyo. Sige, mamalikang hello po, shoutout po. Kayo po, tatanungin namin, tama si Jinzini. Kung tatanungin po namin kayo, sa tingin nyo po ba...
mas lalo pang dadami ang surprises, ano? Actually, hindi lang sa Dibon ni Rachel eh. Kasi pag nangyari to, mm-hmm. If ever bro, na mangyari yung sasagutin ni Rachel si Ruel, eh baka magkaroon pa ng another ano, surprise na naman. Nako, isang buwang celebration na naman yan bro. Isang buwan, no? Grabe, mm-hmm. ano? Agree ba kayo doon guys? Oh, maaaring isang buwan na ano yun, na surprise yun. Ma'am R.R. Estrella, Bunny Panares, sabi niya, good evening sa dalawang poging watching from Mindanao. Cagayan de Oro, shoutout po. At si Thank you, shoutout. Hello po. Oy, sige bro, shoutout ka muna rin. Oh, shoutout kay ma'am, ano, ay kay si Richie Dais. Oy, ay, Diaz, Richie. Diaz, yes. Sorry. Di, okay lang yan bro. Si One Survivor. Pero for now, sa tingin mo bro, kamusta? Sa tingin mo as a reactor, ano yung mga parang hindi mo makakalimutan sa Rochelle na nireact mo? Ano siguro moment, bro. Ano yung moment na hindi mo nakakalimutan? Siguro sa akin bro, nung nag-start pa lang sila bro. Kasi ano yung time, Anong part yung nag-start? Yung una silang nakita bro. Ah, yung napansin, ano? Oo, yung... Sa LBO, yung alam mo yung nagbigay parang... Nahihiya pang lumapit si ano si Ruel kay Rachel. Tapos parang nautal-utal pa siya magsasalita. Ah, naalala mo pa yun? Oo, yung may dala pa siyang ano noon, walaklak. Tapos nakipag-shake hands pa siya noon. Oo, kinakabahan pa siya noon, no? Tas, oo nga. The best yun. Yun ang pinaka-the best na ano ko eh. Mm-hmm. Di ba? Pero ngayon, kung i-compare mo ang Rochelle noon at ngayon, ano yung masasabi mong pagkakaiba ng dalawa? Ay... Nang ano so that, Rochelle noon, nung una sila nagkita at Rochelle ngayon, ano yung masasabi mo pagkakaiba? Sa akin bro, noon ha, yung Rochelle noon, medyo parang nagkaano pa lang sila, nagkapalagayan pa lang sila ng loob eh. Medyo nagkakailangan pa eh, no? Mm-hmm, kailangan pa. Pero sa panahon ngayon, lalong tumitibay yung samahan nila at the same time, yung parang may namumuon ng pagmamahalan sa dalawa. Di ba? So at kitang-kita naman natin 'yan sa mga kinikilos nila. Tsaka mas matindi kasi ngayon mas matindi yung actions eh kaysa sa words, mm-hmm. no? Agree ka ba? Tama. Agree ka doon? Agree bro. Agree. Pero sa tingin mo ikaw, kung tatanungin kita, ano yung mga gesture na napapansin mo na nagpapatibay sa iyo na talaga nandoon yung love nila sa isa't isa? Ano yung siguro ano, bro? Siguro yung tinginan pa lang nila, bro. Yung tinginan? Parang nangungusap yung pagtumitingin sila sa isa. Tapos, medyang tatahimik. Tapos, medyo kinikindat-kindatan pa. Si Ruel yan. Si Ruel yan, oo. Ako naman kay Rachel, pag nagugustuhan ko si Ruel, nagsasalita. Si Rachel naman, titig na titig kay Ruel. Yun ngayon, titigan nga nila, bro. Oo, yung mga ganun gesture. Eh, pero ngayon, hindi lang titigan eh. Aba. May akbay-akbay na rin si Ruel, ano? Naku, baka iiyak naman ng bashers niya, bro. Yun lang. Hello, Ma'am Marzev Vergara. Shoutout po ako taos ng nilang Oy, Galicia. Shoutout. Hello po. Ma'am Linsky, gandang gabi sa inyong dalawa. Sa tingin ko, di pa matatapos ang surprises nila. Araw-araw meron, oo. Lalo pag nagkasagutan na yan. Pag kunwari, if ever lang, sagutin ni Rachel si Ruel. Sa tingin mo, bro, matatapos ba yung surprise na yan? Baka hindi. Isang buwan niya. Naku, hindi, bro. Madadagdagan na naman yung... Oh. Surprises niyan, bro. Oo. Ay, Rose Gray, shoutout po. At shoutout sa lahat mga Golden Titas, ha. Trust, sa True sa Family at sa RFUS, shoutout po. Shoutout. Siyempre, kay Ma'am Annabelle Gold, ano yan? Ma'am Super Baker by Annabelle Golden Heart Tita, shoutout po. At siyempre, kay Ma'am Weng Villa ng RFUS. At siyempre, si Ma'am Anna Hanley, ano, ng True sa Family, shoutout po. So, yun nga. Medyo na ano ako ah. Watching from Kuwait, si Richie, ano yan? Diaz ba yan? Diaz, no? Diaz. R.R. Estrella, Rochelle Coppel, Sakalam, at G. Bipinosa, One Survivor, shout out po. At kayo guys, baka meron kayong mga tanong or gusto nyong i-feed sa amin? Pwede rin. Ano masasabi namin sa isang, meron kayong gustong ipasabi sa amin? Pwede po. Oy, dansab na daw sila. Guys, paki-sub nga pala si Jinjiniza. Ayun. Thank you po sa mga nag-subscribe dyan. Oo. Shout out. So, ano pa mga na may share mo dito, bro? Bilang reactor, no? So, everyday ka ba nag-upload? Sabi mo sa mga viewers natin.
Eh, ba't di ka ba nag-upload? Tuwing kailan ka nag-upload ng Roshan? Bihira lang bro, kasi busy tayo sa trabaho din natin. May ibang trabaho pa tayo. So, hindi pero, di tuloy-tuloy, hindi everyday? Hindi, pero hinahanapan ko sa talaga ng time na kung maaari is updated tayo bro sa mga kaganapan ng Rochelle. Mm-hmm. Lalo-lalo na sa buong team Kalingap. Yes, at sana po ako, nakikiusap po ako sa inyo, kung paano nyo po ako sinuportahan, no? Supportahan nyo din po sana itong ating core actor, no? Si Jin Jiniza. Para ay, si Boss Borloloy, ganun din eh. Dati nung nagsimula si Boss Borloloy, sabi ko, supportahan nyo din po ako. Kung paano nyo ako sinuportahan, supportahan nyo din po yung ating kaibigan. O, ay, thank you, natin, thank you. No? Salamat po ah. Shout out sa Rochelle Kalingap, Infinity Global Supporter. Shout out po, pinapa-shout kay ni Mami Bagain. At syempre, oy, dance subscribe po, sabi ni Rosie Grace Adoro. Oh, thank shout you. Out sa inyong dalawa, watching from Dubai. Mapwisit hey, na, you. Shout out po. Oo. So ikaw bro, baka may tanong ka dyan. Ano po yung mga masasabi mo? Ba sa akin lang talaga, napaka, ikaw ba, excited ka ba sa this coming interview? Syempre excited? Bro, lahat naman tayo excited bro. Oo. Serious yeah. Yan eh. Pero siyempre, paano mo masasabi na talagang anong sa tingin mo na na-excite ka? Yung kainan o yung yung magsasayaw sila nila ni Ruel sa ni Rachel, ganun ba? Ano yung na-excite ka? Kasi ako na-excite ako pag naisip ko kasi baka may basahin si Rachel dun sa dibo niya. Yun ang pinaka meron, dun yung, meron ba, bro? Oo, eh feeling ko lang naman. Ayun sa chismis lang naman 'to. Ah, parang mayroon siyang babasahin doon. At hindi ko alam kung ano yung babasahin. Pero feeling ko, yun na yung aminan eh. Eh baka yun. Baka may laman yun, bro. Oo, eh, sa tingin mo. Importante. Oo, sa tingin mo, total, nag-chismisan tayo rito. Sa tingin mo, if ever mangyayari yun, ano yung nakasulat dun? Ano nakasulat dun? Siguro, bro, si Rachel lang makakasagot yun, bro. At yan ang aabangin natin, bro. Ah. Hindi, hula lang. Hula. Hindi naman sama. Manghula ka lang naman eh. Kaya hindi naman totoo to. Hindi naman natin ipipilit to eh. Sa tingin mo, ano yung if ever may babasahin siya, ano yung babasahin niya doon? Siguro bro. Ano? Totoo na kayo magkakaroon ng four wheels bro? Ah, pwede rin. No? Maaari may four wheels. No? O ba? Surprise. Oo, pwede rin. Pero sa akin, ha, ito, chismis ko lang to. Hindi naman totoo to. Ewan ko na lang, maniniwala kayo. No? Para sa akin kasi, baka doon na sasabihin ni Rachel. Sabi ni Rachel, Ruel of Malala, sa tagal-tagal ng panliligaw mo, sasagutin na kita. Mwa-mwa, chup-chup. Di ba? Ikaw ba? Sa tingin mo, ikaw. Isa yung kotse, pero alam mo, feeling ko totoo yung kotse. Mayayaman yung taga-Trusa, tsaka yung RFUS, balita ko mayayaman yan. Yung kotse, mura lang yan bro. Eh mga bigatin yung ano nila bro. Ay, bigatin. Yes, bigatin. Mm-hmm. Wala sinabi yung yan, Ingitero. Wala. Kasi nga, sige bro, tuloy mo. Diyan nagpapatunay bro kung gano'n lang kamahal ang Rochelle. Ah, tama yun, di ba? Diba? Iba, mayabang eh. Pero tignan mo naman yung mga sponsor ng Rochelle. Bigaten. Anak ng pateng. No, sabi ni Bunny Panares, ang pagkaiba ng Rochelle noon at ngayon, ang Rochelle noon ay love team. Ah, pa sila ngayon, ang Rochelle ay real couple na talaga. Rochelle lang sa kalam. Ano sabi mo sa sabi ni Bunny Panares? Malaking tama, bro. Yeah, big check. No, big check daw. Big check yan. Oo, totoo yun eh. Dati, love team. Tama naman. Ngayon. So, nakikita naman natin, bro. Unti-unting nagle-level up yung sama nila. Oo, eh, tatanungin kita. Paano mo sabi real couple? Paano mo sabi real couple sila? Ikaw, paano papatunayan sa mga viewers na real couple sila? Sa akin, bro, ha? Sa mga kilos pa lang nila, nakikita na nila. Kahit hindi pa nila aaminin na official. Sa mga kilos pa lang, kahit isipin nyo na, yun na talaga yun. Yan ang reactor, galing. Mm-hmm. Yan ang reactor talaga, nararamdaman. Di ba? Minsan as a reactor, kailangan malakas ang pakiramdam mo. Hindi mo sabihin, hindi ko alam eh. Yan ang reactor, minsan paparamdaman mo yung nireact mo. Ako pakiramdam ko sila na eh. Akin lang yun. Pero dapat sila yung man bro, sila yung mag-confirm yan. Aabangan natin yan bro. Oo, syempre sila. Baka sa birthday mismo ni Rachel. Baka, oo, syempre yan, sila mag-confirm yan. Tayo naman, lang tayo, maritest lang. Mm-hmm. Pero ha, basahin kasi Ma'am Rosa, nakatakutan, kaabang-abang po ang magiging debo ni Langga Rachel. Bakit? Siguradong maraming hihimatayin sa big announcement ni Langga Rachel. Ano masabi mo doon sinabi ni Ma'am Rosa na marami daw hihimatayin? Ay nako, maghanda sila ng pamaypay bro.
Si Ma'am Mercy Vergara, ang wish ko po sa birthday ni Rachel, sana lahat ng mga pangarap niya ay matupad, makatapos siya ng pag-aaral niya, kung ano man ang marating ni Rachel, support tayo hanggang dulo. Ikaw, masasabi mo doon? Agree ako doon. Big check yon. Big check yun, bro. Oo. Sabi ni R. Estrella, Sir Merzano, ano kaya sa palagay mo, bakit nag-post si Ruel ng yehey? Uy, magandang tanong to. Pero bukod sa yehey, may post si Ruel ng good things come to those who wait. Kaya lang deleted na ay. Pag-usapan natin yung yehey. Bakit nga naman dinilit ni Ruel yung post niya, good things come to those who wait. Ito guys, ha, comment lang namin to, ha. Hindi po namin sinasabi to totoo. At hindi namin pinipilit. Oko, tatanungin kita, bro. Sa tingin mo, maganda sinabi ni R. Estrella. Sabi niya, Sir Merzano, Sir Genziniza, ano kaya sa palagay mo, bakit nag-post si Ruel ng yehey? Pero bukod sa yehey, may post pa si Ruel ng good things come to those who wait. Kaya lang dinilit na. Ano masasabi mo doon? Sa akin, bro, kaya nangyari yun. Siguro, hindi pa time na ipakita kung ano man ang nilalaman doon. Galing! Kaya, tsaka dinilit. Yan ang aabangan natin. Oh. Kasi ganito lang yan. Kasi ako naman minsan, ako pag nag-post kasi ako, bro, minsan nabibigla ako eh. Na-excite pa, sobrang excitement. Na-apag-post. Biglang, ay, hindi pala pa pwede. Dapat to, sa hindi mo pa makita to. Oo. Hindi pa pwede. Kumbaga, malilink yung ano, magkaka-idea itong mga viewers. Siguro, dinilit ni Ruel. Ito guys, sinala lang namin to. Ah. Siguro, dinilit ni Ruel. Baka makita, baka sabihin ni Marzano, sinagot na ako ni Rachel. Ah. Baka ganun eh. So, ay, delete ko na muna to. Pero para i-delete mo yung isang bagay, maaari may tinatago ka. No? Di ba, bro? Ganun ba yun? Tama. Maaari, bro. Oo, kaya lang, syempre. Kaya, kailangan, sige, bro. Sige. Hindi, kaya lang, dapat, sa birthday na lang, sa Dibo na lang natin intayin. Yeah? Yun, tama. Yan ang pinakaabang-abang talaga, bro. Oo. Ate Lopez Roda, shoutout sa lahat ng taga Singapore, Ma'am Malet Valdez, Lane Avila, OFW, Alicia. Ay, tumalon po, pasensya na. May tumalon. Ako po, hindi ko na po tumalon. Pero maganda yung tanong ni R.R. Estrella. Hello, Marzan. Isa akong nakasubaybay sa tuwing nag-reaction kay Nalangga. Isa akong senior at tumahanga sa Maglangga from Las Piñas City, Ma'am Caridad Garcia, Christian Real. Sa tingin ko po, yung story na binabanggit ni Daddy D, yun ang ipapalabas sa araw ng debut ni Langga. Doon na rin ipapakita yung sa birthday ni Ruel sa beach na umiyak si Ruel. Sabi nga ni Victor, lahat daw sila umiyak. Uy, masasabi mo doon, possible ba? At saka bakit may iyakan, bro? Eh kasi nga, ganito. Yung ano happy or ano? So parang overwhelmed ba? Or overwhelmed. Tears of joy? Tears of joy. What? Tears of joy. Grabe. Kakaabang-abang nga yan, bro. Parang ang feeling ko, nagkaroon ng ano eh. Hindi ko na mabanggit, baka maniwala yung mga... Ikaw sa tingin mo, hinala lang. Ba't sila umiyak sa tingin mo? Baka yun na yun, bro. Kung ano sa isip natin, bro. Ay, oo. Ang talino mo talagang reactor. Mm-hmm. Isasab talaga kita, bro. Ang galing mo. At yung iniisip mo at iniisip ko, parang tama ah. Oo. Pagkagayon din yung iniisip nila, bro. Ay, oo. Sa tingin nyo, tanungin natin sila. Kayo Sige po nga. Ba, yung iniisip namin kung bakit sila nag-iyakan, kayo ba ay ganun din ang iniisip? Ganun ba din ba iniisip nyo? Oy, Sir Mars, parites ka. Oo, oh, huwag kayo maingay. Mga ano kami, parites. Kasama ko na to, niyaya ko, ano, dinadamay ko na si Genziniza. Parites na rin siya ngayon. Ay, nagrabo. Pasensya. Ay, nako, sabi ni Ma'am GB Binosa, huwag kayo maingay, guys, ha. Huwag po kayong maingay na may mga reactor na parites. Ay, nako po. Ay, nako po. Tears of joy, sabi Ma'am Lopez Roda. Ay, grabe, ano? Ang kulit ng mga viewers natin. Mga addict sa social, eh. Ikaw ba, addict ka ba sa social, bro? Ay, syempre, bro. Love na love natin sila, bro. Oo. Nakikita niya naman sa mga mata namin. Kita niya naman, mga puyat kami, oh. Kakamarites yan, guys. Kakaparites. Oo. Pasado ating gabi na pala, bro. Oo. Pero gising pa rin sila, yung iba. Oo, solid yan, bro. Ay, maniwala ka. Ang hindi magsisubscribe kay Genziniza, di ko nabate. Ay, magiging kamukha kayo ni Roslyn. Ay, what time? Ang hindi magsisubscribe kay Genziniza, magiging kamukha ni Roslyn. Nako po.
Ang alam ko puro dati si ano eh. Bia Ramos ba yun, bro? Ayo, oh, wala na yung patay na ata. Wala na yun. Laos na yun, bro. Natakot. Sabi Sir Mars, wag kang ganyan. Baka manuno ka sa punso. Okay, tama. Effective. Ayaw nila maging kamukha si Roslyn. Ay, takot, effective, bro. Ah. Effective. Ay, si ma'am. Salamat, ma'am. Cindy. Cindy May. Ay, grabe. Sabi ni Linsky, hi, naka, Boss Mars. Natawas ko na po. Bigyas ang lumabas. Ay, grabe. Ikaw lang ako mausap sa mga to, bro. Diba? Ano lang, bro, eh. Baka nababasa mo. Basahin mo yung mga comment nila. Matatawa ka. Ay, saan ba niyan, bro? Sige. Buti na lang bago natapos ang harang ng sub agad ako. Buti na lang. Ay, niya maging shoutout kay Ma'am Christina. Sige. Ay, Ma'am Christina, shoutout daw po, sabi ni shoutout po. Ni Boss Jean Siniza. Hello po. Salamat kay RR Estrella sa pag-sub. Thank you po. Tingnan mo, Luz Capilan, Sir Marzano, nakakalito na. Iba naman sabi ni Titay. Ay, guys, alam nyo guys, huwag kayong malito. Alam nyo guys, kasi ganito lang yan. Kunwari, may big event. Siyempre, may mga sikreto na dapat medyo, ano eh, hindi mapaalam. Pero, malay natin guys. Pero, ganun talaga guys, basta huwag na lang kayong malito. Basta, nasa isip ko, nasa isip ni Jin Ziniza, dapat ganun din ang nasa isip nyo. Yeah, tama. Yeah. Ay, naka po. Ay, teka lang, may mga nagko-comment dito. Sir, Kuya Marzano, kung nakita mo pa ang last upload ni Alpi, baka himatay na mga basher. O di kaya, baka budol na mga bunganga sa nakita nila. Kaso, deleted na ang part na yon. Alam mo ba yon? Sinasabi nila. Deleted yung last part ng upload ni Alpi. Alam mo ba yon? Bakit deleted? May idea ka ba? May idea ka ba, bro? Yung upload ni Alpi? Wala, bro. Hindi ko pa napanood, bro. Ay, kasi ganito nga. Magmamaltes ako sa'yo. Sige, kasi, bro. Yung video na yon, may nakitang dalawang nagmamahala. Kung sino yun, bro? Ay, alam mo na yun kung sino. Ngayon, ano ba yan? Sabi na natin, nakakita ka ng dalawang ibon. Nagtuka. Ah. Chok-chok Chinese, bro? Hindi naman, iba naman yun. Ikaw talaga. Ah. parang kiss lang naman ata. Ganun lang. Ah, smack lang pala. Oo, pero hindi naman alam. Hindi ko naman alam kung totoo. Kasi hindi ko nga napanood. Hindi ko napanood. Oo. Kaya sabi dito, delete daw. Deleted na. So, hindi ko naman, ayoko naman maniwala na ganun nangyari. Baka sabihin, Sir Marzano, hindi naman totoo. Nasaan yung video? Matatalo tayo niya. Pero parang, naniniwala ako dun sa sinasabi ng isa. Ayun o, sabi ni R. Estrella, nagkiss silang dalawa. Baka hindi naman. Baka ano lang, wala lang yun kayo talaga. Diba? Ay, nako. Ay, basahin mo nga sila, bro. Basahin mo, ipagkulitan ka sa mga to. Ay, shout out kay Lopez Roda. Subscribe na ako kay Marzano kasi gusto nang maging Rosel Beauty. Ayun niya yung ano, Roslyn Beauty. Ay, wag. Ebidensya daw, oh. Wag. Ma'am Rose, Rose Grace, wag dito. Baka mayari tayo, wag. Marami mga tanga, eh. Andami pa ng mga makikitid ng utak. Nako. Naniniwala na ako, Rose Grace. Naniniwala na ako sa ebidensya mo. Pero wag mo ipakita dito. Wag po, may nakaabang po. Wag. Isend nyo na lang po sa akin. Isend nyo sa, ano, i-PM nyo po ako. I-PM na lang, PM. I-PM nyo po, papanoorin ko. Talagang hindi ako makakatulog mo. Ay, napanood ko yun sa chick. Ah, sa chick lang naman pala. Pero at least nag-kiss. Ah, di ba? Send nyo sa amin, ha. Sa may mga kopya, guys, ha. Yung mga magagaling dyan. I-send nyo, ha. No? PM nyo sa amin, ha. Bawal natin ipakita rito. Baka may mahimatay, eh. Ay, grabe itong mga to. Ay, Sir Marzano, meron akong video ng part na yon. May nagpasa sa akin. Ay! Aba, meron talaga. Totoo talaga? Isen nyo nga natin ngayon? Napanood yun? Ba't di natin napanood yun, bro? Hindi kasi actually na-busy ako kanina. Actually, kanina umaga may nagsabi sa akin, kaka-upload lang daw. May nangyari nga daw. Alam mo naman ako, sana may mag-send sa akin, papanoorin ko. Meron bang ano dito? May pwede mo sa akin mag-send?
Sino ba pwede mag, sino bang friend ko dito? Papanoorin ko. Sino pwede mag-send? Pero hindi ko papakita ah. Wala namang masama doon kasi sila naman. Oh, naman, well, actually guys, wala namang problema doon. Walang problema doon. Ang problema natin, Bro Jin Ziniza, yung mga basher. Yes. Sila naman ang problema lang, natin bro. Eh. Kasi ako, wala namang problema yan eh. Normal lang sa akin yan eh. Ikaw ba, sa tingin mo? Hindi natin sila mapipigilan bro. Ay, nandiyan talaga sila eh. Oo. Parang ano na rin, siguro, magpasalamat din tayo sa akin kasi nanonood din sila, di ba? Oo. Oo. Part din sila ng ano, kahit mga bashers yan, siyempre, support na lang din tayo sa lahat. Oo. Pero sa pagiging ano nila, hindi ako support din na. Ay, sa pagbabash bro, hindi dapat talaga bro. Bad yun bro, bad. Sino ba pwede mag-send sa akin ng video na yun? Papanoorin ko po ngayon. Sino ba pwede mo mapanood? Dun sa ano ko, FB page, medyo di ako ano dun eh. Sino bang pwede mag-send sa akin para mapanood ko? Para makita ko lang. Pero hindi ko papakita rito, guys. Hoy, Ma'am Emily Gilaranzante. Shout out po sa gwapong host. Ako po, salamat sa... Hoy, Boss EDM TV. I miss kita. Na-miss kita, Boss EDM TV. Ginkis Gomez. Shout out po, Kyoko. Na-miss kita. Cindy May. Yes, 3 times daw. Christian Real. Wala naman masama. Ay, nabanggit ko na yun. So, nung inulit ko, deleted na yung part na yun sa Marzano. Ay, nako po. Napakaswerte nyo. Kung sino talaga yung early bird, swerte. Di ba? Ano daw si Roslyn Sermarsano? Hindi na naman ako makakatulog yan eh. Nahunahan na naman sila. Huwag niyo akong tinatakot. Kayo talaga. Tinatakot niyo ako. Huwag niyo babanggatin yan. Roslyn, huwag ka na magpakita. Sorry na. Hindi na ako ulit. Ayoko makita. Gusto ko matulog mamaya. Ay, naka po. Grabe talaga. Ay, may nagbabanggit. Marikang, basahin mo si Marikang. Shout out to si Marikang, si Ma'am Marikang. Marikang, saan ba the bro? Ayan, tata. Marikang, kuya, may Tweety Bird. Ay, ito may Tweety Bird. Sige. Nagmariti sa akin. That's why I'm so happy. Huh? No matter what other people say, love is the air. Love is in the air. Wow. Ay, grabe. Ay, teka lang. What the Bakit may maganda rito? Matagal lang di ko to nakikita. Bakit merong maganda dito sa live ko? Amazing Jano, saan ka nang galing? Anak ka ng paling. Bro. Oy no bro. Oy baka sampaling ka niyan. Miss yan, ay, miss. Ano ba? Ay, miss Amazing Janos. Asan ka galing? Amazing Janos? Amazing Janos, magsalita ka nga. Asan ka galing? Nakakita ka lang ng apam, kinalimutan mo na ako. Kumusta ka na? Sige bro, basahin mo. Kumusta ka na, Amazing Janos? Oo. Nakakita long, ng nakakita long ng time apam. No see. Oo, nakakita ng apam, kinalimutan tayo. Nakanampating. Busy daw bro. Nagsiselos ako. Amazing Janos, busy ako sa kanya. Ay nako. Sa kanya. Unfair ka, unfair. Namimiss ka ng mga Rochelle fans, hinahanap ka. Sabi ko, ba't nyo hinahanap sa akin ang ano, ang isang diwata? Nandun sa apam. Nag-i-enjoy. Naglalandi sa ano, sa apam. Ha? Huh? Sabi ni Cindy May, hoy! Sabi ni Ma'am Blues Dan, sa chick lang yon, wala namang masama doon bilang nagmamahalan para naman di kayo dumaan sa party na yon. Nagpapakilig sila lang. Oo naman. Actually guys, ay, Jen Ziniza, ilang taong ka na nagkaroon ng ano, first kiss? Ilang taong ka nagkaroon ng first kiss? Secret bro. Maming ka. Maming ka. Tanda naman na tayo eh. May mga anak at siguro mga tayo. Ano bro? Siguro mga ano? 19 bro. 19. Eh, matanda pa to. Mm-hmm. Ako tanungin nyo, kailan ako nagkaroon ng first kiss? Hindi lang first kiss. Sa nanay ba yan bro? Hindi. Sa ibang babae. Sa babae. Sa nanay. Sa babae. Ako talaga nagkaroon ng first kiss. Aaminin ko sa inyo guys ha. Baka sabihin nyo malandi ako. Pero totoo naman. Siguro nag-first kiss ako is nasa 16 years old. Aba. Pero hindi ko po ano yun, ha? First kiss. Kaya ako sanay na ako dyan, sasabihin nyo, ganon. Ay, nag-kiss lang. Ako nga eh. Ano? 16 years old ako. 16. 16, 17. 16 years old. Nakipaghalikan na ako. Ay? May kumontra, bro. May kumontra.
Pero ah, guys ah, pero hindi ko po ini-encourage lahat yan. Ang sa akin lang, may nahalikan ako. Nahalikan ako kasi mahal ko. Dati yun ah. No, pero hindi ibig sabihin masama yun. Hindi. Eh, kasi may mga halikan, walang kwenta. Pero may mga kiss na may kwenta. Pero hindi ko pinopromote. Baka sabihin, pinopromote natin sa mga kabataan. Hindi po. Sinasabi ko lang yung totoo na naranasan ko din yan. Pero ako, hindi ako nag-judge talaga about dyan. Hindi ako nag-judge. O, tignan mo si ay, Amazing Judge. Basahin mo si bro si Amazing Judge. Malandi, o. Oh. Basahin mo, ilang taon siya? Nako, 10 years old daw, bro. O, ito talaga ang likas na malandi. Aba? O, di ba? akala ko 14, bro. Oo, di ba? Oo. Ay, grabe. Si Ma'am G, 16 years old. O, di ba? O, sino pa dyan? Sino pa dyan, guys? Magka-aminan na. Damay-damay na to. Si Amazing Janus, malandi. 10 years old. Ako nga, 16. Naunahan mo pa ako. Nakailang lalaki ka? Nakailang halik ka? Amazing Janus, sagutin mo ako. Eh, iba, 22. Gusto ko yung bata pa. Ay, ganda ng kwento. Makipalitest tayo. Sabi niyo, pero best friend ko siya. Ha? Ano nangyari? Kwento mo naman dito, bilis. Kwento mo naman dito. Amazing Janus, kwento mo, bakit mo nahalikan ang iyong best friend? Kwento mo naman dito para makita ng mga viewers natin na ang minsan yung paghalik, eh hindi naman masama. Ha? Aba? Totoo ba yan? Totoo yan? Nilandi ka? Ang ganda mo naman. Ang ganda mo. Sasampalin kita. Umayos ka. Sa tingin ko, bro, hindi yun best friend, bro. Oo, hindi best friend yan. Oo. Kaibigan. Ah, kaibigan. Pero nilandi daw siya eh. Nilandi daw eh. Paano siya nilandi, ano? May St. Janus, malandi din ako, kaya match kami. Ah, ba? Oy, kaya, sabi. Kaya pala. Oy, si ano, ay nandito pala yung Trusa Family Channel. Hello po, Trusa ay, Family Channel. Mama Anna Handy, shoutout ah. Mama Anna Handy, na-miss kita. Ikaw ba yan? Na-miss kita. Na-miss kita, sobra. Di na ako galit ah, Mama Anna Handy ah. Na-miss kita. Amazing Janus, hi, nako, kwento mo yan, bilis. Bilis. Hello, anyway guys, kaya ko nababanggit to, baka sabihin nyo, nag-encourage po kami, hindi po. Nababanggit ko lang, bro, Jin Siniza, na hindi, yes, masa, hindi naman dumadating sa point talaga minsan, dumadating sa point talaga, nai-inlove ka, kahit sa early age, hindi may iwasan, nakakapaghalik ka. Like si ano, si Amazing Janus, malandi. 10 years old pa lang, nakipag-kiss na. Ako nga, 16 eh, minahalikan na ako eh. Oh. Matindi siya, bro. Mas malandi siya sa akin. Mas malandi yan. Si Amazing Janus. Ano, Janus, palag ka? Ay, si nagmahal Ma'am, lang. Si Ma'am Don pala to. Yung ano, si Ma'am Don, Don Bautista. Ma'am Don Bautista, shoutout ha. Namiss kita, Ma'am Don. Namiss ko to, si Ma'am Don. Nasa na si Janus? Paano ka nilandi? Paano ka bumigay? Gusto ko malaman, paano ka bumigay dun sa best friend mo? Sabi mo kasi, nilandi ka ng best friend mo. Paano nangyari na hinalikaw mo siya? Ano, ikaw humalik o siya ang humalik sa'yo? Ah, sige. Ay, nako po. Ay, sabi ni Miss J, ay si Miss Yen nandito. Mary Hope nandito, Miss Yen. Ay, na-in love na naman tuloy ako, Idol Marzano. In love daw siya. Kanino kaya yan, bro? Ito na, sabi ni ano ganito. Sabi ni Amazing Janus, at 10 years old, may nahalikan, nakahalikan siya. Ang kwento niya kasi, nilandi daw siya nitong best friend niya. Ngayon, nilandi daw siya sa tindahan. Pumunta daw siya sa tindahan. Ngayon, ang tanong ko, saan nangyari yan? Sa labas o sa loob ng tindahan? Yung halikan na yan. Tanungin mo nga siya. Tanungin mo siya, bro. Oh, saan nga ba? Saan nangyari yan? Sa loob o sa labas ng tindahan? No? Saan ba nangyari yan? Tapos, siya yung tendero? Bo? Siya ang tendero. Baka naman niloko mo lang siya para lang makakuha ka ng ano, ng chicha.
Tindero ng alin, bro? Baka si bigasan ito, bro. Oh, teka, sige, tanongin mo, bro, anong tindero to? Anong tindero ito? Siguro yung mga macho-macho ba ito? Yung mga ano? Oo nga, nagbubuha? Ano titinda niyan? Ano titinda niyan? Puri? Puri ba titinda? Lollipop! Ha? Ay, talaga. Teka lang, babasahin ko. Amazing Jars. Tapos, sabi niya, so ngayon pumunta siya ng tindahan. Ngayon, nilandi niya tong best friend niya na isang tindero at bumili daw siya ng... At ito na, at ito ang chismis. Tapos, bumili ako ng lollipop. Chupa Chups ang brand. What the fuck? Papatayin kita. Anong klaseng lollipop yun? Yan ang tanong ko. Ang lollipop yan, yung maliit o yung dako, yung malaki, yung bilog. Yung, alam mo yung lollipop na malaki? Yung malaki may yung bilog? May malapad din, bro. Malapad. Oo, may malapad eh. Anong lollipop ang kinain mo dun? At ang balita ko, chupa-chupa pa yung... Langyaka. May MTRCB ako sa'yo, langyaka. Tapos ang sabi niya, ito na nga ang chismis. Sabi ni Amazing Janus, na ito na chismis. Tapos tinanong ko kung magkano. Teka, anong tinanong mo? Yung serbisyo o yung lollipop? Ako, may mga, wala, tulog naman siguro yung mga bata. Ano? Mga bata, ah, manahimik kayo. Ah. Pang matanda lang to. Tapos tinanong ko kung magkano. So, anong sinagot niya sa'yo? Nakanampating. Ay, teka lang, may nagbigay ng ano, Marilyn Alabe, shoutout po. Sige, shoutout mo bro, si Mama Marilyn. Oy, shoutout kay Mama ano, Alabe. Ay, nako. Sabi shout ni Ma'am, ni Ma'am Don, through sa family channel, shoutout sa Team Lollipop. Akala ko Team Yehey. Nagkaroon na ng Team Lollipop. Grabe. Teka, ito na nga, ito na nga. Nasaan yung chismis natin? Nasaan na? Ayan na, nasaan na si Miss Janus? Sabi niya, 150 daw. Ang mahal naman ng lollipop na yun, bro. Napakamahal. Yung lollipop na binibili namin, piso lang yun. Bakit na 150? Ang mahal naman nun. Ikaw ang nagbayad? O siya? Ang mahal ng lollipop, bro. 150, hindi na makatarungan yan. Kaya 150. Nga. Nag-enjoy ba? Sino nag-enjoy? Ikaw o siya? Tapos sabi niya, sabi ko, ang mahal na men, sabi ko, wala bang discount? Malandi ka talaga, nakanampatin. Ang landi mo. Taragis ka sa... Guys, pakisabunutan nga yung si, ano, si Janus. 150. Tapos, nung sinabi mo, nagtanong ka kung magkano, nung sinabi sa'yo na 150, nagreklamo ka naman. Sabi mo, mahal. Wala ba, wala ko bang, ano, sabi discount. Ko, wala bang discount. Ngayon, ang tanong ko, binigyan ka ba ng discount? Ay, nako, si, ano, Janus. Tapos ito na nga, sabi niya, sige, bigyan kita ng discount, pero, kiss mo muna ako. Kaya ayun, kinis ko siya. Teka lang, saan mo siya unang kinis? Sa kamay? Sa leeg? Saan mo siya kinis? Ay, nako to. Ito lang ang malanding, ano, malanding reaction. Sa ulo. Ano daw? Basahin, ano sabi niya? Saan mo sa niya? Ulo daw? Sa ulo daw, bro? Saan mo siya inalikan? Eh, dalawa ulo eh. Oo. Oh. Bro, dalawang ulo ah. Baka sa noo, bro. Sa noo. Di ba dalawa ulo? Saan ulo mo inalikan? Diyan, saan mo inalikan? Saan ulo? Kasi may ulo ng kuko. May ulo. Ito, ulo. Alam ko, ulo. Isa pang ulo doon sa kuko eh. Ang tawag namin doon, ulo eh. Ay, grabe itong baklang to ah. Malandi ah. Landyuka ah. Ay, nakapa. Sabi ni Ma'am Dawn, how my goodness. ito naman. Ikaw talaga, bro, Jens Denisa, judgmental ka eh. Napaka-judgmental mo eh. Hindi naman pala doon ano yung ulo na bilog na ma-pink. Oh, saan nga? Ulo na bilog na ma-pink. Anak ka ng pating. Lollipop ba yan? Lollipop ba yan? Lollipop din na sa isip ko, bro. Eh. Ah, lollipop. Oh. Anong flavor niyan? Ay, sigurado strawberry yan, bro. What the fuck?
Kay kay kulay pink eh. Ang strawberry kulay pula. Paano na strawberry 'yun? Ano 'yan? Ano 'yan? Baka ano 'yan? Alam mo flavor na pink. Ano yung makopa? Makopa 'yan mo. Yung makopa na bilog. Ang makopa kasi yung ulo nun mabilog. Nakanang pating oh. Ano yung makopa flavor? Alam mo yung makopa? Kulay pink yun na mabilog eh. Malaki yung ulo nun eh. Yung ba yun? Yung... Pero person ko ito makakita ng lollipop na ang flavor makopa. Nakanang pating. Ay, akyat. Ayun. Akyat daw siya bro. Sige. Ate. Akyat na bro, akyat. Teka. Akyat. Namiss natin to eh. Ano nang ginagawa nito? Teka lang, mahadir ang bakla to. Ay, mahal ko mga bakla guys ha. Ang kapatid ko ngayon po. Ngayon lang nagpakita? Oo, ang kapatid ko po. Music lang muna ako. Ay, sige, shoutout muna sila bro. Shoutout mo sila. Ay, Ma'am Salvi Talavera. Good evening, host, Sir Marzano. Shoutout, Ma'am Mary Hope. Yehey. Shoutout, Ma'am Cheryl Zabala. May halong gatas yung strawberry ba? Ibang klaseng strawberry yun ah. Ano daw? May halong gatas? May halong gatas bro. May ano? May special flavor pa. Nako po. Ano ba? Ang programang ito hatid sa inyo ng MTRCB. Ba? Rated SPG ito bro. Rated SPG. At dumay ng ina nyo ang kailangan. Hoy, Amazing Janus, na-send ko na yung link sa'yo. Sumagot ka. Pasok. Sinend ko sa'yo, Janus Rodeo. Anak ka ng pating. Ang programang ito ay rated, ano? Rated SPG. SPG. Patubay ng ina, ng mga ina nyo. Parang iba yung tunog. Ay, ganun ba? Nang magulang pala. Hindi, ina nyo. Oh yeah. Masalay ka na sa akin bro, ganito ko kakulit. Oy, may bisita tayo. Salamat sa pagdalo, Boss Archie. Sino yun? May glab... Oy, Boss Archie. Si Boss Archie bro, may glab shout out. Boss Archie. Si Ma'am Don, tawa ng tawa eh. Ma'am Don, true sa family, shout out sa inyo. Sabi ni Miss Yen, SPG at bata, Paco Idol. Ay, nako, may bata daw dito. Ilan taong ka na, Miss Yen? Ay, nako, delikado. Ilan taong ka na? Ay, nako pa. Ma'am May, hello bro Archie. Kanina pa ako nag-miss kay Daddy D. Nagpatulong pa ako. Nakahide ako dun. Miss Antonesel, 24, shoutout po. Ay, abangan po natin ang pag-iakit ni, ano, ni Amazing Janus. Amazing Janus, abangan po natin. At meron siyang ibubulgar sa atin. No? Ibubulgar ni Amazing Janus ang kanyang eksena. Eksena ba tawag doon? Ay, may mga bata pa rin doon. Nakakahiya naman. Tulo sa family, si Ma'am Don, sa kanya, bata pa kami. Ay. Siyempre, nanonood kayo ng Rochelle eh. Lahat, basta nanonood ng Rochelle, Team Kalinga Rochelle, ano po yan, mga bata yan. Eh, si Jis Janiza, alam niyo bang 60 years old na yan? Dahil sa Rochelle, ba? Naging mukhang bata. Aba? Naging bata. Naging bata din nyo guys, so gwapong-gwapo yung ano natin host. Baka bata isip bro. Ay, on the way na daw siya. On the way, baby. Pakita mo yung chat ko. On the way na, baby. Sige. On the way na daw. Baka nagsusuot to ng ano. Baka ano nag-retouch pa yan, bro. Nag-retouch to. Mm-hmm. Alam mo naman to, artistahin to. Ano, pogi sana, kaso maganda. No? Archie Lodge Mars, madali, ano, ano, madaling yan si Michelle magbasa ng Coke. Anong Coke? Coke? Ano yung Coke? Hindi ko maintindihan. Ano anong connect sa Coke sa lollipop, bro? Oo nga. Ano yung Coke? Ano, wala akong alam, no? Ang tanda ko na talaga. Ay, nako po. 72 na yan daw si Miss Yen. Ay, grabe ka, Archie. Ayan na. Baka 27 naman. Ayun. Ganun, tingala. Isin muna natin. Alam, bro, ha? Ay, ano? Si, alam ba? Anong tatawag ko sa'yo? Bro, na. Ha? Ganun, tingala. Janus. Salita ka lang. Ay, nakamute siya. Nakamute ka, sis. Sis talaga, no? Macy open Janus. Cam. Open cam. Hello, baby. Sino, baby? Ay, ako? Ako talaga. Namiss kita.
Iba na ang baby mo, hindi na ako, ah. Namiss din kita, baby. Ay, lang din! Bukas tayo ang ano, tayo ang thumbnail. Nakampating. Uy, ano, shoutout ko muna sa mga Rochelle fans. Namiss ka nila, sa seryoso. Miss, amazing dyan. Hoy! Ano na? Amazing siya. Hoy, ikwento mo yung nangyari. Ito, ato, totoo talaga. Gusto ko magkwento ka sa amin. Mm-hmm. Magkwento ka sa amin, ha? Ang tagal mong nawala. Saan ka ba nagpupunta? Anong ikukwento ko? Tungkol saan ba? Eh, love story mo. Pwede naman. Ayan, uy, shout, teka lang ha, shout out muna. Guys, i-share nyo muna yung live ni Marzano. Dali, tapos ano, i-share ko yung ano, yung story ko. Dali, i-share, i-share ko. Tapos ano, kailangan ano, kailangan i-share nyo rin sa lahat. Sorry, ayan. Uy, shout out sa lahat ng nandyan ha. Shout out sa lahat ng nandyan. Shout out kay, ano, kay Jeans. Uy, si Jeans, ngayon ko lang ulit yan nakita. Na kaya nga, ang tagal mo eh. Oo. Oh, guys, i-share niya na. May chismis din ngayon. Bilis ngayong gabi. I-share niya yung love, ano, love story niya. Bilis. I-share niya na po. Bilis. Ayan. Dali. Ayan. Shout out sa lahat ng nandyan na, sa lahat ng mga viewers ni Marzano ngayon. Shout out. And shout out sa lahat ng mga fans ng Rochelle. Hello sa inyong lahat. Actually, nakikita mo yung comment nila, no? Nakikita mo naman. Nakikita ko. Nakikita ko kung sino yung mga tawa ng tawa dyan. Tapos wala namang ambag. Charis. Ang galing mo. Baka may magpadala dyan, ha? Ang galing mo talaga. Baka may magpakulay dyan. Para lang ganaan siya dyan. Oo, kailangan ano. Oh. Kailangan ano tayo. Meron tayo dito. Pampadulas. Ano, pag-anan. Oo, ganun. Gusto ko daw nila makita. Gusto ko daw nila makita. Ayan. Oo nga. May sandali lang kasi meron akong chikinini sa leeg. Eh. Baka mag... Alam, di mo, girl. Ay, baka makita niya. Tawag-tawa yung mga nandiyan. Tawag-tawa na naman yung mga nandiyan. Tawag-tawa na naman sa mga nandiyan. Sana all may chikinini. Gusto ko tuloy lumipad. Gusto ko umuwi. Grabe ka. Oo nga eh. Okay, ano bang pinag-uusapan nyo today sa inyong live, Marzano? About what? Ito na nga, about sa Rochelle. Ano ba yan? Eh, kasi kanina, meron daw video si Alpi na deleted. Kasi yung video na yon parang nag-kiss naman. So, kasi parang pinapakita ko lang sa kanila na hindi naman masama talaga ang mag-kiss eh. Di ba? So, kaya nasabi ko kanina na ako, naranasan ko yung mag-kiss ng 16 years old. Di ba? Then, parang saan, hindi naman masama yan eh. Kaya lang, syempre, sa culture ng Pilipino, masama yan. Pangit. Ikaw ba? Anong masasabi mo dun? Anong masasabi mo dun? Anong comment mo sa ganun? Eh, pag mahal mo, okay lang. Kahit ano. Walang kontra-kontra. Di ba? Exactly. Agree ako dun eh. At, Sarap kaya. Ay, grabe. Ano? Hoy, ang landi talaga eh, no? Biruin mo, 10 years old pa lang siya, yan ha? Oo. Kwenta mo nga sa amin yan. Di seryoso, ano ba yung kwento mo sa amin? Mag-share ka naman sa amin. Gusto ko umiyak. Sige ayun. So, gusto niyo ba talaga malaman kung anong story ko, kung anong nangyari sa akin? Okay lang ba? Gusto niyo ba? Minsan lang ako magsabi dito. Oy, dumadami na tayo, Marzano, ha? Ang dami nag-exist. Ay, grabe. Alam mo, Miss Janus, ngayon ko napatunayan, marami din palang malalandi ng mga Rochelle fans. Akala nyo ha, akala ko kami lang ang marites, kayo din pala. Gusto hindi naman daw lahat, bro. Hindi naman daw lahat. Ah, hindi ba lahat? Hindi. Sorry, no. Hindi daw lahat. Sorry ba? Sabi ni Marie Pequindoso, putris ka, amazing Janus. Diba, pag mahal mo, putres ka, Missing Janus, akin na yan si Jim. O sige na. Ay, totoo ba? Bakit natikman mo na ba yan? Abe. Ayan. Alami, nagka-crush kay ano, kay Jim Ziniza. Oy, hello, Michelle. Michelle. Shout out. Hello. Shout out po. Hello. Grabe, nakakita ng pogi. Pero Missing Janus, kamusta ka na? Namiss kita, seryoso. Namiss kita, si ano. Missing Janus. Oo nga. Ba't na-busy ka? Sandali lang, nagsishare pa ako. Ah, sige. Hello, Ate Lopez Roda. Ay, si Ate Lopez Roda, ano pa yan? Bata pa yan. Maganda yung si Ate Roda. No, Ate Roda, batang-bata pa yung si Ate Roda. At abangan natin, guys, kung magkukwento to si ano, si Ganda. Ganda. Amazing Janus. No, sa mga ayan, okay na. Sige.
Simulan na natin. Oy, shout out kay Kuya Eddie MTV ha. Kay Kuya Eddie MTV, shout out po. Oo, idol. Shout out Kuya Eddie. Oo. Ano bang gusto niyo malaman? Tinatanong niyo kung kamusta na ako. Oo, tsaka ano nangyari sa iyo? Ano bang pwede mong i-share sa amin ngayong gabi? Anong ganap, te? Ah, okay. Wala bang alak dyan? Wala, malayo ako eh. Pwede, bibigyan kita rito. Ay, sige, next time mag-inom tayo. Ano ba, tayo. Teka lang, kamusta ang ano mo, ang love story mo, ang love life mo ngayon? Ano ba, malungkot, masaya, ano bang ano? Kamusta actually, aaminin ko sa inyong lahat, guys, ano. May nag-request, bro. Masaya na, lang. Masaya may nag-request. Naman. Mm. Open cam daw kaya ni eh, ano nga, Jean, meron niya akong ano nga, ang kulit paulit-ulit. Tagad mo. May chikinini nga siya. Pag nakita mo yung chikinini, baka maingit kayo. Huwag na lang. Oo. Hoy, yeah. Open cam ka sabi pag may ni ano daw, may nagpadala ng ano, $500, papakita siya. Ano, joke lang po ah. Oo, pag may naglapag po dyan ng $20, sige, labas ako. Magkano? Pag may naglapag po dyan ng $20, magpapakita. Nako, $20. Nakuhubad po siya. Magpapakita challenge. Siya nakuhubad. Challenge. Mega love, shout out din to you, amazing brothers. Ayan. Sige na, ano na, ano bang gusto niyo ikukwento ko sa inyo? Kwento mo sa amin, kamusta ka na at kamusta ang love life mo ngayon? Yun. Ayan, sige. Kwento ko yung love life ko sa inyo. Guys, kung gano'ng kasaya ngayon ng Rochelle, ganun din kasaya ang love life ko. Okay? Ganun lang po yun. Ay, pero guys, bago ko naman makuha yung happiness na yun, sobrang laki rin po ng pinagdaanan ko kasi... Ano, I've been in relationship for almost 7 years po siguro. Tapos, we are living together, ganyan. Tapos, wow, sana all. Guys, tapos, alam nyo yun. May mga times talaga. Guys, alam nyo, may ano, may mga natutunan kasi ako sa life na minsan kahit parang sobrang tagal na nung relasyon nyo, parang kahit taon na kayo, 7 years, 8 years, minsan may tendency pa rin talaga na parang, alam nyo yun, fall out of love ka, yung parang mawala yung pagmamahal mo dun sa taong mahal mo. Ganun. Pero it doesn't mean, guys, na ano, na parang hindi mo minahal yung tao. Siguro lang parang doon sa 7 years na yun, masasabi mo na parang nagawa nyo na yung lahat. I mean, yung pagmamahal mo na ibigay mo na, na-experience nyo na lahat. I mean, pinagdaanan nyo na lahat. Parang naghahanap ka ng iba na something na wala bang bago doon sa relasyon natin na something na ganun. Pero doon naman po sa relasyon ko na 7 years na yon, I admit na ako yung may mali. Parang ako po yung nag-cheat doon. Ikaw ang ako nag-cheat? Oo. Okay. Ako yung nag-cheat. Siguro may the reason why nagawa mo siya? Ano ba yun? Cheat intentionally or unintentionally? Ano ba sa tingin nyo, kapag mamahal nyo yung isang tao, parang pag mamahal nyo yung isang tao, dapat ba talaga hindi kayo nag-cheat? Or dahil parang ako kasi hindi dahil hindi ko siya mahal, siguro dahil meron lang din akong hinahanap doon sa tao na yun, kaya ganun. Pero alam ko there's no reason to cheat naman eh, kasi mali naman talaga siya. Pero guys, pag sobrang tagal nyo na kasi, ewan ko lang ha, sa akin lang to ha, kasi iba-iba naman tayo eh. Ako kasi parang para sa akin kasi, minsan siguro kahit gano'ng nakatagal yung relasyon, kung meron kang, may kulang, may hinahanap ka, di ba? Bakit hindi mo hanapin yung kulang dun? Hindi mo hanapin yung kulang, hindi sa ibang tao, or gumanap ka ng way para yung pagkulang, mapunan mo para sa sarili mo, para maging masaya ka. Ganun yung ginawa ko, pero... yung nag-cheat ako, alam ko sa sarili ko na mali yun. Which is, pinagsisiyan ko naman siya kasi... Sige, ang tanong ko dito, ano ba, itong partner mo ba, nagkukulang siya sa'yo? Or napoprovide ba niya yung time niya sa'yo? Or... Kasi hindi mo lang magagawa yun kung ano siya eh, kung napaka, tawag dito, binibigyan ka niya ng time. Kasi ang naniniwala ako eh, as long as yung partner mo merong time sa'yo, pinapahalagaan ka. Oy, eto ha, aaminin ko ha, Marzana, sa inyo. Sige, okay. Ewan ko lang kung maniniwala kayo sa akin, pero siguro may hirapan kayong maniwala sa akin. Sige, okay lang. Sige, eto ha. Ayan ha, ayan, rated SPG po ha. Ayan. Guys, ayan. Kayo ha, sa 7 years nyo po, sa 7 years na in relationship nyo po,
Tapos, dalawang beses lang may nangyari sa inyo. Ay! Ay, ito. Alam mo sa... ano, sinisa, may sabihin ka ba? May sabihin. Dalawa lang. Guys, can you imagine na dalawa lang? Guys, hindi naman kasi ako doon sa part na ganun lang. Huwag mo na sagutin yan. Si Jin Zeniza, ano sabi mo doon? Na-shock ako po sa revelation ni Janus, bro. Oh, kasi ako, 7 years? Actually, guys, ako, hindi nyo po matatanong, marami sa akin lumalapit na may mga problema, lalo sa may asawa, karelasyon. Ngayon, madalas, lalo pag may asawa, una kong tinatanong madalas, kapag medyo na malungkot na yung relationship nila, gaano ko kayo madalas mag-sex? Kapag sinabi, ay, Sir Marzano, bro, nagsisex na lang kami isang taon, isang beses, sabi ko, may problema kayo sa relasyon nyo. At yung sinabi mo sa akin na dalawang beses lang kayo nagsisex, meaning may problema ang relasyon nyo. Sino ang nagkukulang, siya o ikaw? Dahil ayaw niya o dahil ayaw mo? Sino? Actually, ayaw niya. Ayaw niya? For me, ayaw niya ha. For me, kasi ang nangyayari kasi, may times kasi na parang pag nag-aaway kami, dun lang may time na parang dun niya i-insist yung sarili niya sa akin, which is ayaw ko. Siyempre, di ba, kailangan intimate siya eh. Parang pagka may moment na magkasama kayo, kailangan pareho niyong gusto, hindi yung isa lang yung nag-i-insist. Well, kahit ako mag-insist ako, dapat as a partner mo, you agree. Pero kung ayaw mo naman, well, I respect. Pero kung the moment na the next day or after 1 week, I insist ulit na mag-ganon, tapos reject na naman, parang alam mo, mawalan ka ng gana. I mean, walang thrill kasi eh, di ba? Pero guys, wag niyong isipin na yun lang yung gusto ko ha. It's part of the relationship. Oh, alam niyo naman yan. Kasi ang ano naman, ang, in reality guys, ang sex po ay hindi siya masama. Ang sex ay ginawa ng Panginoon yan. Tandaan niyo po, yan, indication din yan minsan about sa relationship. Ito guys, usapang adult tayo ha. Seryoso po. Ako actually nagulit lang ako nung sinabi mo na parang paggalit lang, tsaka niya ini-insist. Actually mali yun eh. Kasi dapat yan, kung gagawin nyo yung sex, dapat talaga is, may nagbigay ng $10. Hello? Gagawin nyo po yan nang masaya kayo. Kasi pag napilitan lang, hindi kayo mag-i-enjoy. Ayan na, nagbigay ng $10. No, si Don. Ala, isa pa po, lalabas na ako. Seryoso yan, ha? Baka maano sila. Ma'am Don, salamat ha, grabe ka talaga. Ano daw, $20 daw, isa pang $10. Pero totoo po yan ha, actually po, kapag ang isang relasyon ay hindi sila nagsisex sa loob ng isang taon, ayun po ay indication na may problema ang relasyon nyo. Kasi kami, alam mo Marzano, kaya okay. Parang ang naging reason ko na lang, siguro one of the reason kung bakit ako nag-cheat, kasi ano, hinanap ko yung bagay na may pagkukulang siya, kaya siguro ganun. Pero alam nyo, sa akin na, lesson learned din kasi yan eh. Whatever happens kasi, kahit may pagkukulang sa iyo yung partner mo, kahit ano pa yung pagkukulang niya sa iyo, huwag kayong mag-cheat. Kasi at the end of the day kasi mali naman talaga siya eh. Kasi kung mahal mo naman kasi talaga yung tao, or sige kahit sabihin na natin na hindi mo na mahal yung tao, kailangan hiwalayan mo muna yung mahal yung tao na yun bago ka pumunta sa iba. Yes. Para at least, there's no reason para may masabi siya sa'yo. Para hindi siya maging form as cheating. Pero yung nangyari kasi sa akin, hinanap ko kasi yung pagkukulang niya sa iba. Kaya yun, nag-cheat ako. Pero siguro, hindi mali siya. Pero sa point ko, parang may percentage din na iniisip ko. Ginawa ko yun kasi may kulang siya sa akin. Hindi, though mali. Pero parang, alam mo yun, ang tawag kasi doon, ano, Janus, ano kay, nadala ka ng emotions mo, mahina ka. I think ikaw yung sa partner, I think ang nakikita ko dito sa inyong dalawa, ang nakikita ko dito mahina ikaw. Kumbaga hindi mahina dahil weak ka. Kumbaga emotionally, I don't know, pero nakita ko sa'yo. Kasi ikaw unang nag-cheat eh. So meaning ikaw ang may problema. So ikaw yung, hindi naman yung may problema, both kayo may problema, pero nakikita ko rito, ikaw yung talagang nag-suffer. So yung suffer na yon, ang naging tendency lang talaga, maghanap ka ng iba. Na ako, maintindihan ko yun kasi nga, nagkukulang siya sa'yo. Tapos sinasabi mo nga, nag-aaway kayo. So, ang tendency niyan, madali ka mahulog sa iba. No? Pero hindi ko sinasabing tama ginawa mo. Pero hindi kita pwedeng i-judge na ginawa mo yun dahil mali ka. No? Kasi maaaring dala yun ng weakness mo. Kaya mo nagawa yun. So, for me, yun yung assessment ko.
Dun sa nangyari. Pero ito pa ang pasabog ko sa inyo. Ay nako. Ayan na. Ayan na. Alam mo, even na pasabihin ko sa inyo, that partner, yung partner ko na yon na yun na yung pinag-jet ko. Up to now, we are living together. We are staying in one home. Mm-hmm. Pero teka lang, tanong ko lang, Janus. Alam ba niya na nag-cheat ka? Alam niya, and then we already broke up. Naghiwalay na kami, pero magkasama kami ngayon. Pero may pag-uusap kami kasi may mga... sabi ko nga, guys, we are living in 7 years. Bumili kami ng mga property, may mga bagay kami na sharing kami, may mga bagay na amin pareho, na nakapangalan sa amin. Ang hirap, parang alam niyo yun, parang kinasal na rin kami or something ganun. We settled kasi sa mga bagay na parang ang hirap i-let go yung mga ganun. So, slowly by slowly, hinihil namin yung isa't isa. Pero ngayon, okay na siya. I mean, hiwalay na kami, pero may closure kami at may pag-uusap kami na. Pero hindi ba kailangan pwedeng, ano, hindi pa pwedeng bumalik yung dati niyong pagmamahalan? Alam mo, ako aaminin ko sa inyo, wala na kasi talaga akong pagmamahal. Alam mo, kahit kasama ko siya, wala akong nararamdaman na kahit ano. Pero masasabi ko sa sarili ko na ayoko siyang mawala sa buhay ko. I mean, parang yung part na siya ng life ko, well, siguro kapag naghiwalay kami, parang gusto ko pagka may kailangan siya sa akin or may sabihin siya, nandyan pa rin ako for him. Pero as a partner, wala na. Siguro bilang magkaibigan, okay na sa akin. Pero ang sabi mo, nahihirapan kang parang hindi mo rin, parang nahihirapan ka din kung mawawala sa sayo eh. Di ba sabi mo kanina? Oo, ganun. Yun nga, parang alam mo yun. Parang alam nyo yung naging part ng buhay nyo. Parang ang hirap nakalimutan yan eh. Pero ano, hindi naman ibig sabihin nun. Eh parang ano, yung hindi ka nahihiwalay sa kanya. May mga reason lang din kasi kaya nagstay ka. Pero yung sa amin kasi, kaya namin ginagawa yun ngayon is para sa aming dalawa. Para at least maging okay kami pareho. And ngayon, so far like 3 months ago na, okay na okay naman na. Parang na-accept na namin lahat. Kaya okay na rin. And then ngayon, meron din akong ine-entertain na iba. Kaya okay na ako. So, asapin na lang kayo talaga? Alam nyo, parang ano nga, parang iniisip ko, posible pala yun. I mean, ang tagal nyo, tapos ganun yung nangyari sa relasyon nyo. May tapos ganun naman magkasama talaga, pa rin kayo. May ganun naman talaga. It depends sa bawat tao. Kasi, pag-uusap siguro, no? Oo, pag-uusap. I think communication yung nawala sa inyo. Tsaka, yung narinig ko, sabi mo kasi nag-aaway kayo madalas eh. Di ba? Nag-aaway kami madalas. Kasi kami, sa asawa ko kasi, kami pag nag-aaway kami, oras lang, wala na. Hindi namin pinapatagal. Tsaka hindi kami nag-aaway about sa pera. Never. Yun ang rules namin. Ang rules namin, kung mag-aaway kami sa pera, as much possible, ayaw namin pag-usapan ng pera. Ganon. So kayo ba, ano bang normally, matanong ko lang, ano bang normal na pinag-aaway nyo? Kasi sa amin nag-aaway kayo. Ano bang normal na pinag-aaway niyo? Actually, sobrang smooth naman ang relationship namin eh. Saan ang pinaka-pinag Ang pinag-start lang talaga is nag-cheat ako. Yun lang. Tapos naging rough na after noon. Nung nag-start na mag-cheat na ako, nagtuloy-tuloy na 'yun. Parang nawala na yung trust niya sa akin and then ako tinuloy-tuloy ko pa rin siya, kasi nga may alam mo 'yun, parang nag-enjoy na ako na alam niyo sa totoo guys, mali yung ginawa ko. Kaya nga I admit naman kasi talaga yung nag-cheat na ako, parang nag-enjoy pa ako doon, ay grabe, nakikita ko yung gusto kong gawin sa sarili ko. Nagkaroon ako ng freedom na parang gawin to, gawin 'yon, ganito 'yon. Ganyan. Diba, ganoon. Tapos may kasabihan nga kung ano yung mas ano yung mali, yun ang masarap. Yun bawal. Yun nga. Diba, oh, naman yan, eh, diba? Sinasabi nila. Mm-mm. Pero after noon, dumaramdaman yung effect na mabigat sa dibdib. Guys, I swear, alam niyo yung kasabihan na kapag ginawa mo, wag mong gawin sa iba para hindi mangyari sa inyo. Totoo 'yun. I experience a lot. And yung mag-cheat ka, tapos parang ano, naging seryoso ka rin sa ibang bagay, tapos nag-cheat din sa'yo. Guys, ang sakit. Masakit siya. Sobrang sakit. And alam ko na yung pakiramdam. Kaya, dami ko rin natutunan as in. Kaya nga, tuwing nag-react ako sa Rochelle, parang iniisip, parang bawat sinasabi, bawat ano, nakaka-relate ako. Guys, totoo yun, kapag kami pinagdadaanan kayo sa isang bagay or sa buhay, parang lahat ay related sa inyo. Every word, parang ganun, parang may marinig ka lang. Ay,
ganun, parang relate ako doon, ganito, relate ako doon. Parang ganun, as in makaka-relate talaga kayo. Pero sobrang dami ko rin talagang natutunan. Guys, huwag kayong mag-cheat, as in, never cheat doon sa person, sa taong mahal nyo, kahit sino man yan. Tsaka hindi biro kasi... yung 7 years, amazing. Oo. Mm-hmm. Mahaba-haba na yung talaga. Pinagsamahan nila noon, bro. Oo, tagal yun. Pero alam mo, yung partner ko na yon, yung ex ko na yon, yung kasama ko siya ngayon, hope, nag-hope pa rin siya na magiging okay kami. Oh. Ini-insist niya yung sarili niya na baka may chance pa kami, ganito, ganito. Oh, yun pala eh. Pero kasi Marzano, sa part ko kasi, ayoko na talaga. Kasi nakatikim ka na ng iba. No, nakatikim ka na kasi ng iba. No. Nakatikim na ako ng iba or na-experience ko na yung iba na siguro yung satisfaction ko and yung sa kanya, yung, alam mo yung, eto kasi yan, may mga bagay kasi tayo na, may mga bagay, halimbawa dalawang tao yan, ikaw Marzano, tsaka ikaw Jeans. Ikaw Marzano, gustong gusto kita. Pero ikaw Jeans, gusto rin kita pero may mga bagay sa iyo na wala ako na hindi ko gusto. Hindi mo maramdaman. Pero kay Marzano, so oo, ibig sabihin kay, ba? Pero kay Marzano, lahat gusto ko. Ganun. So ibig sabihin ba yung isa man, nadagdagan pa ng isa? May ganun hindi na. Ba? Ibig sabihin, so, itong current mo, dalawa lang ang napoprovide niya. Kumbaga yung hinahanap mo sa isang tao nasa kanya. Yes, yung lahat ng gusto ko, lahat ng gusto kong mangyari, lahat ng gusto ko the way maging magkarelasyon kami, kung ano yung gusto kong mangyari, ganun na ganun. Nag-fit siya sa standard ko, kaya gusto ko. That's why. Pero siya gusto niya magkaayos kayo, pero ikaw talaga ayaw mo na, no? Mm-mm. Kasi alam ko sa sarili ko na kapag naging kami, though sabihin ko man sa kanya kung ano yung gusto ko. Ayoko kasi na ganun eh. Gusto ko na kapag meron akong nahanap na isang tao, siya na yun, iyon na yun. Yung parang eto na yun eh, siya na yun yung tao niya na yung ideal ko, iyon na yun. Na parang kahit hindi ko sabihin, alam niya na kung ano yung gusto ko. Ganun. Siya talaga yung compatible mo. No? May ganun naman. Meron nga ano eh, parang 5 years sila. May ako may kilala kung 5 years sila. Magkababata pa sila, magkababata from elementary to college sila talaga. Pero nung nakapagtapos sila, may nakilala tong guy na ibang babae. Yun nga lang, pinalitan siya agad. Siguro dahil nga, hindi ko alam dahil sobrang tagal o dahil mas komportable siya dun sa isa. May maaaring ganun eh. So minsan hindi mo talaga maano yung relasyon eh ng isang tao. Diba? Diba? So magkababata kayo, tapos naging magjowa kayo for 5 years. Then suddenly may makikilala kang babae. Pero yung ano, doon mo pala maramdaman yung mahal. Parang gano'n. Ay, basahin ko totoo na kung sabi yan. Ni ano ni Mary Hope para yata to kay Sir Janus. Ah, sige. Huwag ibuhos lahat ang love sa partner mo. Magtira ka na rin sa sarili mo. Para pag naghiwalay kayo, hindi masyadong masakit. Agree. Totoo naman. Totoo yan. Si Miss Anthony relate daw sa'yo, Miss Jones. Marami talagang makaka-relate dyan. Pero yung sinabi naman ni Mary Hope, totoo yun guys, kailangan kasi mahalin mo muna yung sarili mo. Kasi kapag hindi mo minahal yung sarili mo, wala nang matitira sa'yo. Tapos yung respeto, parang wala na rin. Tsaka, alam mo yun. Amazing Janus, hindi rin kita ma-judge eh. Na parang, di ba kasi sa Pilipino, parang dapat, kung sino yung naulan mo nakilala, dapat mamahali mo, di ba? Kaya lang, ang tanong ko, paano kung hindi ka na masaya? Pipilitin mo bang maging masaya pa rin? Na kahit para lang for the sake na sa mga kaibigan ninyo, sa family niyo na masabi lang na magkasama kayo, pero in reality, hindi pala niya na ipoprovide yung gusto mo o yung pagmamahal na kaya, inahanap. Kaya nga, ano eh, kaya nga I choose na to stop eh, na stop. Hindi na talaga ituloy eh. Kasi kahit sabihin niya pa sa akin na gusto niya ulit na maging kami or gusto niya ulit na maging okay kami, kung pipilitin ko naman yung sarili ko, eh parang hindi naman pagmamalang tawag doon. Kasi hindi ko naman pwedeng turuan yung sarili ko eh. Kasi alam ko yung sarili ko eh, ako to eh. Kahit sabihin na natin na sige, I accept today na okay, sige, try natin, baka after 10 days, 1 month or 1 week maging okay tayo or mahalin kita. Hindi eh. Ako kasi yung tipo ng tao na kapag sinabi kong ayoko, ayoko. Parang alam ko na sa sarili ko na ayoko. Hindi ba pwede, ayoko. Hindi ba pwede kahit ano, for 3 months, itry nyo lang ulit? Wala na talaga?
Hindi, kasi natatakot din ako doon sa moment na baka mamaya magkamali na naman ako. Tapos pagka nagkamali na naman ako, baka pagsisihan ko na naman. Oh, tapos currently nga may kilala kang, may bago ka, di ba? Sabi mo. Actually, may bago na. Actually, may bago na akong ina-entertain, which is, ganun. Siguro, totoo rin yun na makakatulong din sa'yo to move on. Parang yes, ganun. So, kasi, di ba, parang, kasi tanong ko lang, Janus, tanong ko lang, dumating ba sa point na nagkaroon kayo ng schedule na, halimbawa, sa bago mo, sa kayong, sa dati mo, may ganung usapan ba kayo? Yung parang may schedule kayo sa time na time dalawa lang, tapos yung isa, may time din kayo. Uy, Jeans, hindi naman siya two-timer na something na ano, ha? Oh, yung present, yung present kasi, wala, yung ex kasi, wala na talaga yun. Kumbaga, yung ex mo, wala nang contact talaga. Parang ano na lang, casual lang na usapan. Wala nang contact. Yung present kasi, alam niya na, I'm staying dun sa ex ko kasi may kailangan pa kaming ayusin. Pero, buti hindi siya nagsiselos. Yun nga, kasi nga, nasa pag-uusap kasi yan and the trust din kasi. Kung lahat naman kasi, you're willing to say everything, na yung totoo na galing talaga sa puso mo at nagsasabi ka ng totoo, depende na rin kasi yan kung maniniwala sa'yo yung tao or hindi. Pero kailangan mong i-proof na totoo yung sinasabi mo. Kaya ako, from the moment na may nakilala ako, sinabi ko na sa kanya lahat, umpisa pa lang. Para at least, kung may mangyari man na, may tendency man na mangyari, may malaman siya about me, wala na akong kailangan i-hide sa kanya. Kasi oo, alam kasi, niya. Actually, nag-worry din ako eh. Kasi paano kung ano? Kasi magkasama kayo sa iyo, paano kung bigla ka na nasakalin? I mean, OA lang yung ipag-iisip ko. Pero paano ganun? Kunwari, magselos siya. Ngayon, okay. Pero later on, nung aalis ka lang, baka may mangyari sa'yo. Paano yun? Kasi magkasama kayo sa alam mo yung ex ko ngayon na sinasabi niya sa akin, lagi niya lang sinasabi sa akin na mag-ingat ka, tapos mag-ingat ka, sabi niya ganun sa akin. Kung saan ka masaya, okay naman daw siya. Yun yung sinasabi niya sa akin. Kasi ako, ganun lang. Love ka talaga niya. Nag-worry din kasi ako sa security mo kasi, syempre, mahal ka nung isa. Eh, paano kung tupakin, then iiwan mo siya, di ba? So, may mga ganun case eh. So, yun nga, ingat ka na lang. Tama naman. Alam nyo, maraming beses ko nang tinry na umalis or maghiwalay. Yung alam nyo, mag-separate na kami kasi magsama nga kami sa isang flat, sa isang bahay. So, hindi rin kasi talaga siyang maganda. Like, we are living together tapos mag-ex kami. Kasi nga, parang wala na talaga yes in it. Pero siya lang naman din kasi yung nag-i-insist. Pero nire-respeto ko na lang din naman yung decision niya. Pero sabi ko, hindi naman kasi forever kailangan ganito pero, tayo. Pero ang payo ko lang sa iyo dyan, mas maganda umuwalay ka na. Kasi parang parang yung pain niya, yung part, yung ex mo, I think yung may pain niya sa loob, habang nakikita ka niya, masakit din naman yun. Masakit yun. Lalo, I think, mahal ka pa rin naman. Ikaw lang, di ba? Tingnan mo sabi ni Mary Hope. Sabi ni Mary Hope, pero kay Amazing Janus kasi, sa 7 years sila nagsama. Twice lang may nangyari. Parang imposible sa isang relationship. Oo. Na ganyan. Guys, I swear. Alam nyo, I swear. 7 years kami. Pero sasabihin ko sa inyo, 2 beses lang nangyari sa amin. Teka lang, ang tanong ko, sa 7 years, twice lang yung nangyari. Ano yun? Never been kissed? O yung talagang ano lang? Yung talagang... May kiss, pero yung sex, twice wala lang. May problema nga. Actually, pag ganyan po ang relation, 7 years, 2 beses lang. Sa akin, hindi pwede yan. Dapat... Pero alam nyo kung bakit ano, pero alam nyo kung ako naniniwala rin naman ako na hindi lang naman din kasi na about sex or what eh. Parang dun kasi sa 7 years namin na dumadaan yung taon na yun, may trabaho ako, may trabaho siya, we are busy. Tapos kada off day naman namin, lumalabas kami. Parang sabi ko nga, nagawa namin yung mga gusto namin gawin sa buhay namin. Na siguro na parang nawala na rin kami ng time sa ganung bagay. Kaya siguro ganun. Pero na-bored na rin kasi ako. Like, you know, sabi ko nga, actually, nagagawa namin yung mga bagay. Pero may mga bagay na hindi kami nagagawa na hinahanap ko. Kasi parang ganun. Ang problema kasi, panay trabaho kayo. Yun yung problema. Kasi sa akin kasi, baka mapagkamali ng iba. So, mas mahilig ka ata sa sex. Hindi po. Part kasi talaga siya ng relasyon ng sex. Yung pagtatali. Part po talaga yan. Ngayon, kung panay trabaho talaga kayo, ang tendency talaga niyan, mawawala kayo ng gana sa... Oo. Sa, basis lang pareho. Oo. Ano yun eh? Basic necessity ng katawan ng tao yun. Na dapat nga, every week meron niya kahit papaano. Diba? So, ang problema dyan, talaga, I think,
na-focus pa kayo sa trabaho, parang piling ko na-focus kayo sa trabaho eh. Sa ibang bagay eh. Nawala na yung time niyo sa sarili eh. At so, saka ano, Marzano kasi, yung age niya kasi is 36 na. So parang he is old enough sa mga ganung bagay. Ka kaya siguro. Oh, pag 36 medyo mahina na eh. Mahina na rin. Hindi naman sa mahina. I mean, yung ano niya kasi, ang mga ganyang age kasi, like 35 and above, yan yung mga age na parang gusto na mag-settle. And parang may mga tama. Mind na na, ano na, na parang they want to settle and they want to be stable in life na ganun na yung mga age na yan. Like, wala na silang, hindi na sa kanila importante yung mga luxury things, mga gagandang gamit or something. Gusto nila is parang may business na sila, may sarili na silang bahay or parang okay na sila, settle na sila. Ganun. Kasi ako, parang they don't have time to enjoy na. Ako parang kasi ganun. At age 40 years old, dati gusto ko maingay. Ngayon, gusto ko na sa restaurant na tahimik. Parang ayoko na yung magulo. Gusto ko na yung tahimik lang. Ganun ako. Ganun ang tao kami. Pag lumalabas kami, gusto na namin sa tahimik. Hindi na kami dati sa magulo. Gusto namin, maayos na yung sa partner namin, sa dalawa, sa amin dalawa, maayos na kami. So, sa ganung age, ha, ako, as 40 years old, tama ako. Tama ka dun, agree ako dun. Ganun yung mindset. O, sabi ni Miss Yen, pain yun, amazing dyan. Sa relate ako sa 7 years. Tagal yun mag-hilo. Si Miss Yen, ibig sabihin na ganun din nangyari sa kanya? Oo nga. Siguro, may karelasyon din siya ng 7 years. Din po ba? Miss Yen, ano yan? Miss Yen? Baka naman dahil sa abroad ka. Or magkasama talaga kayo. Sige, tanong. Miss Yen, magkwento ka naman, Miss Yen. Baka naman, ano, Miss Yen. Miss Yen, mama, araw-araw kang tiniti. Sorry. Di ba, ano naman tayo dito, guys, sa YouTube naman. Allowed naman yan, eh. Ang tanong ko, Miss Yen, seven years, ikaw ba sa 7 years, ilang beses kayo? Kasi pag yan, ilang beses kayo, ma'am, ano, Miss, sige nga, sagutin nyo. Ikaw, Miss, ano, boss, Jinjiniza. Ano mo sasabi mo din sa shiner ni ano ni Amazing Jan? Sa ano kasi sa part niya, alam mo yung nagtitiwala na siya sa isang tao tapos hanggang sa umabot sila ng 7 years. Eh siyempre siguro yung hinahanap niya sa isang tao ay hindi niya natagpuan doon kaya naghanap din siya ng iba. Yes. Yun nga, yung pagkukulang na sinasabi niya. Oo, kasi may marami akong ganyang friend, Amazing Janus, iniwan, sila din yung nanloko. Sila yung nag-cheat. Pero, ako naman, no judgment. Kasi ang madalas sinasabi ko, ang tinatanong ko, ilang beses kayo nagsisex? Pag sinabi isang taon lang, isang beses, sabi ko may problema. Ngayon, makikita mo, akala mo yung nag-cheat ang may kasalanan. Pero ang totoo, yung hindi nag-cheat ang may kasalanan. Bakit, Sir Marzano? Kasi minsan, yung mga akala natin na, oh, ito ng babae, ito ng lalaki, ito, siya ang mali. Yes, sa mata natin. Pero behind the scene, hindi natin alam bakit na-push yung partner niya na mababae o malalaki. Later on, magagulat ka, malalaman mo pala, yung partner na yon ang nagkukulang. Minsan, may kakilala, ito, kwento ko po, may kakilala ko dito sa Singapore, kasama ko siya sa bahay, sa kwarto. Ngayon, hindi siya makatulog kasi meron siyang i-date na babae, ibang babae. Nung sabi ko, bakit mo i-date yung babae? Eh, may asawa ka sa Pilipinas. Yung pala, gagawin niya yun kasi yung babae nagkukulang sa kanya. Talagang as in, hindi siya pinagbibigyan na makipag-sex. Eh, sabi ko, kaya ka nga nag-asawa para maramdaman mo yung sex eh. Bakit hindi kanya pinapayagan? Ngayon, naintindihan ko, kaya siya ng bababae dahil yung asawa niya mismo ayaw. Napakahigpit. So sabi ko, may problema sa inyo. Dapat pinag-uusapan nyo yan. Kailangan nyo ng ano, marriage council. Kasi parte talaga yan. Pero syempre, hindi yan sukatan ng pagmamahalan yung sex. Pero yan ang nagiging metro natin. Lalo sa isang relasyon. Lalo pag sa adult, ha? Adult relationship. Yan talaga nagiging metro ko minsan. Kapag sinabi nila, madalas lang nila ginagawa yan. May problema talaga. Ganon. Ay, si Michelle, nagsabi na. Wag. Girl, wag kang ma-offend Los Chano. Sort of clarification. Girl ba ang nakarelasyon? Hindi po, lalaki hindi po, hindi po, Archie. Oo, lalaki po. Oy, ano tawag dito? Ako Mission. Ha. Guys, eto may sasabihin ako. Diba, lagi nilang sinasabi na
kapag ka yung partner mo ay may pagkukulang sa'yo, kailangan mong tanggapin. Guys, ako talaga, hindi ako naniniwala doon. Kasi kapag mahal mo yung isang tao, hindi man niya kayang ibigay yung gusto mo, dapat you need to try your best para maibigay yung gusto mo or gusto niya. Yun. Like, ako, I insist, gusto ko to, gusto ko yun. At least try, diba? Pero kapag kayong lagi mong nare-reject and then you're not trying your best para ma-fulfill yung happiness ng taong partner mo, eh parang ang unfair nun sa akin. Unfair yun. Kasi, diba? Kasi dapat give and take. Hindi pa pwede yun ikaw lang ng give. Dapat siya magigive din tsaka take. Ganon dapat ang relationship. Mm-mm. And maiintindihan ko pa kung binibigyan mo ako ng dahilan kung bakit hindi mo na ibibigay yung gusto ko. Yes. Pero kung wala kang dahilan, diba? There's no reason to stay, diba? Pero ang tanong ko, during that time na bihira lang kayo magtalik, hindi mo ba in-open sa kanya to? Baka naman siya tahimik. Sinabi ko, maraming beses, imagine 7 years, I tried so many times, pero anong natatanggap ko, lagi lang niyang sasabihin na pagod ako, ganun. Ay, nakaka-degrade. Tapos alam mo yun, ganito lang kasi yan eh, hindi mo man i-insist, hindi mo man sabihin sa kanya, like, halimbawa nasa kama kayo, ikaw na yung mag-first move, alam mo na sa sarili mo na may gusto mo, diba? Oo. Partner mo ko eh, at least try mo man lang, diba? Tama. Or sige, that day I accept kung ayaw mo, the next day mag-insist ka, parang, malay mo, gusto ko din, diba? Ang ano kasi sa akin, parang feeling ko, parang, kasi ako, kunwari, ilalagay ko yung sarili ko sa'yo, parang naiisip ko, ano ba ako, karelasyon mo o kailangan mo lang ako? Kasi kailangan mo nang may tutulong sa'yo. Kasi parang ganun eh. Kasi unfair eh. Unfair talaga yun. Dapat nagagawa niyo yung bagay na yun eh. Diba? Totoo yan. Sa portion na yun. Si Michelle may sinasabi oh, 7 years din tapos kumuha lang ako ng work experience dito sa abroad. Nang 2 years nag-cheat siya, tas walang closure kaya tagal kong maka-move on. Pero ngayon, okay na ako, nalibang na ako sa Rochelle. Ayun ang pinakamasakit, yung walang closure. Mm-hmm. Thank you sa Rochelle. Thank you sa Rochelle. Oh, thanks sa Rochelle. Tsaka yun ang mahirap eh, at least kayo may closure. Amazing Janus. Di ba? Yun nga, kailangan may closure din kayo, may pag-uusap din kayo. Kasi guys, kapag may closure kayo, parang pag nakausap mo yung tao na yun, parang anumang pinagdaanan nyo, parang masasabi mo sarili mo, ay wala na. Parang okay lang, hindi ganun. Normal na lang lahat. Parang nakakatakot. Diba? Parang kinabahan ako sa comment ni Miss Shen. Sabi niya oh, Miss Anthony, may sumpa ata ang 7 years. Nakakatakot ang 7 years ah. Kasi parang ilang taon na ba kayong kasal, Marzano? Kami, matagal na kaming kasal ah. Matagal na kami kinasal. Matagal na kaming kasal. Siguro mga... teka lang guys, alay ko lang. Kapitay ko. Baka magkamali. Mga 13 years na rin. Awa tulong. Tagal. Congrats. Merry hope. Pero bakit umabot ng 7 years sa Amazing Janus kung alam niyo na wala ng love bawat... ang may love po. Merry hope. May mga kulang lang. May pagmamahal. Parang we try pa din. Parang we try to figure out kung anong mali. Ganun. Parang hanggang sa humaba na siya nung humaba. Tapos ayun, parang ayun, I decided na ayun, nangyari na, nag-cheat na lang ako. Kasi nga, siguro, parang yung mga moment na yun, sinubukan ko rin makapaghiwalay, pero ayaw niya. E di, ako na gumawa ng way. Grabe. E di ayun, ito yung nangyari. Ilang years ka naghintay? Ilang years ka naging tigang? Tigang na tigang si Janus, kawawa naman. di kaya bro, may, yung si ano, yung dati niya, baka may iba din. Tingin niya. Yun din na iniisip ko eh. Kasi hindi niya maibigay ang lahat eh. Diba? Oo, kasi imposible yun eh. Kasi, kunwari, eto guys, sa babae at lalaki, kaya sa ano ni Janus, ano lang tayo. Kasi, nasa katawan tao, kaya imposible hindi mo maramdaman yun eh. Hindi niya na... Hindi ko alam, no? Baka nga siguro may mga ganong tao. Madami kasing ano eh, madami kasing tao, iba't ibang klaseng tao. Kailan mo, baka kailangan mo naka-stockings ka lang. Wala ang ganun eh. Baka minsan naka-short. Yun nga eh, alam mo, maintindihan ko pa nga eh, kung sabihin niya sa akin, oh sige, gawin mo to, magtiba ka, mag-ano ka, or ganyan. Sige, gagawin ko, kung para lang sa akin, para sa sarili. Wala naman masama dyan kayo. Pero wala naman kasi ako narinig. kahit ano, walang special request, walang kahit ano, walang kahit anong anything ako narinig. Sakit nito. Naiintindihan ko to, mahirap. Kaya,
ako sabi ko nga sa'yo, no judgment eh. Kung nag-cheat ka, hindi ko pwedeng sabihin na, syempre mali yung pag-cheat. Kaya lang, hindi ko alam yung full story. Kung bakit mo nagawa yan, paano ba nangyari yan. Kaya sinasabi ko, no judgment ako sa about yan. Pero, syempre, hindi natin sinasabi na yung pag-cheat ay tama. Syempre, mali yun. Kaya lang, I don't want to judge you, Amazing Janus. Sa point na yun, parang may pagkukulang talaga sa sayo. At ikaw din, kasi, ba't ka nag-cheat? Diba? Pero, kamusta naman yung ano mo, bago mo, apang bayan? Baka naman, ano yan, ha, dudes. Actually, ibang lahi naman siya. Ibang lahi siya, Marzano, hindi siya Pilipino. So, sabi ko, try ko naman sa ano, sa ibang lahi. Black baka American. Baka mag-work. Hindi naman. Black American? Hindi naman. Grabe ka. Okay naman. Like ano rin, like, same like me din na, bisexual din. So, parang, ano, I never naman ako nag-take ng straight. Kasi alam ko na, baka, pag straight kasi yung kinuha ko, hindi ako mahalin ng katulad ng pagmamahal na ibibigay ko. Kasi pag straight kasi parang straight pa rin yan eh, babae pa rin ang gusto niya eh. Siguro may makikihat pa rin ako, pero limitado lang. Hindi alam mo ba may kaibigan ka ng mga bakla? Na kaibigan ng asawa ko? Kasi yung isang kaibigan niyang bakla, sabi niya, ina-expect niya na may magmamahal sa kanyang lalaki. Nasa isip niya. Kaya meron siya ka-classmate na bakla din. Sabi niya, alam mo girl, alam mo, hindi totoo yan. Huwag kang mangarap. Walang lalaki ang magsiseryoso sa'yo. Naniniwala ka ba dun? As a bisexual, naniniwala ka ba dun na may possible ba na may isang lalaki na magsiseryoso? Not unless kapwa bakla din or bi. Ikaw ba? Ako, I believe, oo, meron. Pero hindi, limitado lang yan. Ang swerte mo pag nakakita ka niyan. Pero naniniwala ako. O naniniwala ako na yung mamahalin ka noon, pero yung lalaki na yon may mga time din na for sure na maghahanap din yun ng iba. Kasi lalaki eh. Oo, yun yung point dun eh. Lalaki kasi siya. Pero parang ibig sabihin, meron bang magtatagal? Parang ewan ko lang ha, kasi baka mali yung ano ko. Pero, siguro meron din na parang saglit lang. Pero ako kasi parang feeling ko naman hindi ganun lahat nagtatagal. Kasi straight eh. Oo, straight. Kasi maghahanap pa rin ng babae yun eh. Sa tingin ko may pangangailangan. Merong best example diyan sa ganyang situation. Sige. Yung kay Vice Ganda, 'di ba? Ah, si Ayon. Okay. Ako naniniwala ako si Ayon, hindi siya straight. Oo, ako rin eh. Hindi siya lalaki. Hindi siya lalaki. Kasi kung straight 'yon si Ayon, hindi rin naman 'yun papatol kay Vice Ganda for sure. Oo, kung lalaki, 'di ba? Mm-hmm. So, pasensya na, Ma'am May Delmo, shoutout Ma'am May. Ah. Kasi baka iba medyo ano, pero medyo kakaiba yung story, syempre kay Amazing Janus. Pero yun nga, ako natututo din ako eh, dahil this is the reality of life na akala natin, minsan, ano talaga, nangyayari yung mga... Taray ng background music. Palitan mo ng aray. Ginalingan. Taray. Pero Amazing Janus, no? Alam mo, ano yung mapapayo mo dun sa... Malay mo, meron... Gawin nga natin to minsan, Marzano, no? Mag-podcast ka, tapos mag-usapan natin yung mga love life, ganyan, yung mga experience, something ganyan. Ano, magpapakyat tayo ng ano, viewers natin. Agree ba? Sige, mo? Tapos... Sige po ba? Tapos, sige, mag-share sila ng naging experience nila sa love life nila. Gusto mo, ngayon eh, try natin eh. sige, sino bang gusto dyan? Sabihin tamo. Meron bang gustong umakyat ngayon? Si Miss Yen. Si Miss Yen, gusto mo ba tatawag ka? Pwede ka bang makausap, Miss Yen? Share naman. Pero maganda rin tong ano ni Janus eh. Nagulat ako sa kanya. Pero alam mo, Janus, congratulations. Kasi actually, mahirap yung nangyari sa'yo eh. Hindi talaga kita pwedeng i-judge dahil nagkamali ka, nagawa mo yung bagay na yan. Pero naiintindihan ko eh, kasi dahil sinabi mo nga na 2 years kang hindi nadiligan, medyo natuyot ka. Pero sa part na yon hindi ko pwedeng sabihin na nagawa mo yon dahil sa malandi ka talaga. No, nakita ko malaki yung pagkukulang ng partner mo. For me, I cannot judge you, pero hindi ko naman in-encourage na gawin ng iba yon. Pero sa akin lang, may mga bagay, may mga tao na gagawa yon out of reason dahil nga nagkukulang yung partner nila. At nakikita ko, I'm very sorry dun sa ex mo kasi nagkulang siya sa'yo. No? Kasi sabi mo, nagiginawa mo naman lahat eh.
Kaya lang siya talaga ayaw niya, di ba? For 7 years. Ganun nga. Ikaw, Jeans. Kaya ako, sige. Ikaw, Jeans. Sa akin naman, anong siguro yung kay po, Amazing Janice. Jen, hindi ko pa papakita ang mukha ninyo, hindi ko pa itatumble. Promise po. Hindi ko po ibibigay sa inyo yung ano. Hindi ko po ibibigay yung, hindi ko iaano yung pangalan nyo. Sige lang, ano po, akit kayo. Sige, tuloy nyo po, bro. Sige. Yung kay, so masasabi ko kay Amazing Janice, no? Siguro, dumating sa point na na-fall out, no? Yung fall out of love ba yung tawag doon? Sa 7 years na yon, di ba? Siyempre, parang nagsasama na lang kayo sa tagal na, yung matagal na pinagsama nyo, parang yun na rin yung pinaghawakan nyo. Siguro, meron din kayong, ano, benefits sa isa, kaya kayo nagtagal. Tsaka, siyempre, hanapin at hanapin mo talaga yun, yung kung saan ka masaya. Kaya, siguro, naiintindihan ko rin si Janos, kaya naghanap siya ng iba. Yun nga. Oo, pero ikaw, i-judge mo ba si Janos dun sa ginawa niya? Ay, hindi. Hindi ako, bro. Kasi lahat naman tayo may kanya-kanya tayong ano eh. May kanya-kanya tayong sa buhay, yung kung ano talaga yung gusto natin. Eh, buhay niya yan eh. Kaya masasabi ko, siya ang mas nakakaalam kung ano yung mas nakakabuti sa kanya, pati sa lahat ng mga ano, nakapaligid sa kanya. Oo. At saka ako guys, naniniwala ako, every decision na ginagawa natin, hindi yun mali. Tama yun. Kasi para sa atin yun eh. Parang inisip, parang, sige, nag-decision tayo ngayon, hindi mo siya mako-consider na mali. Kasi choice mo yun eh. Ako naniniwala ako dun. Kung mali man yun sa iba, kung may mangyari man, halimbawa for example, siguro may dahilan din ang lahat. Ganun. May dahilan din kung bakit nangyari yan. Oo. Tsaka ayoko naman na mabuhay ng ganyan na parang nagtitiis ka na lang palagi, hindi ka nag-i-enjoy. Mas maganda, maganda pa na lang ng iba. Para sa akin. Ayun nga, kailangan hanapin mo yung happiness mo, diba? Hindi, kumbaga sabi nga nila, kung yung mag-isa ka, kaya mong pasahihin yung sarili mo eh, diba? Okay, papasahihin ko yung sarili ko, de gagawa ko ng paraan para pasahihin yung sarili ko, diba? Kailangan namang magmukong. Guys, meron ako tapos ang hirap pa. Sige, kapag malayo ka, nasa ibang bansa ka, 'di ba? Hindi ba sana kung nasa. Pero magkasama kayo sa ano, 'di ba? Magkaasama kayo sa sa dito sa abroad, yung partner mo. Pero syempre 'di ba, wala pag nasa ibang bansa ka naman, hindi naman ganoon karami yung friends mo compare sa Philippines, like pwede kang may magdibang, 'di ba? Parang ang dami, hindi mo ma-divert yung feelings mo sa ibang bagay. Mahirap. Mahirap siyang gawin. Oh, guys, ano yon? Sige, continue. Baka may gusto umakit sa inyo. Pwede. Saglit lang. Kahit isaglit na lang. Janus Hoy, tama na, be. Sabi ni Miss Yen. Miss Yen, akit ganyan ka. Yan content. Ganyan yan content to help other here. Okay lang naman kayo matanda na at may lesson. May lesson na kuha dito, sister. Gawin nyo yan. Ayan, sabi ni May Delmo. Si Ma'am May, oh. At sana, salamat po, malawak ang unawa ninyo sa portion na to. Para sa akin kasi, malaking bagay din yung pag-share mo. Kasi, for sure, baka meron kang katulad din ng, ano, ng kwento. No? Kasi, tsaka ayoko din maging martir pag ganyan. Ayoko maging martir. Di ba? Tama ba? Guys, pag masay, kay kailangan, gawin niyo yung bagay ng papasay. Taray, ayan na naman siya. Through the years. Ramdam ba, Janus? Ramdamang dama? Guys, akit kayo, guys. Baka, may link po ako na inilagay dyan bago gusto nyo po umakyat. Baka may po, secret relationship ang umakyat mo, dyan, Sir Janus. Sabi ni May. Ayan po yung link. Alisin ko na yung si Jin Ziniza. Nakaano naman. Ay, huwag pala. Huwag, copy ko to. Ayan, guys. Akit kayo, guys. Hindi ko po papakita ang picture nyo or pangalan nyo. Nakatago yan. Akong bahala. Sige, nakit na kayo. Pero Amazing Janus, thank you so much ha. At ingat ka palagi. Actually, namimiss ka, dami naghanap sa'yo eh, sa pag-reaction video. Oo, nag-react naman ako last time. Pero after 3 days ulit ako nag-ano, ngayon nagawa naman ako. Pero ayan, pagka-ano guys, sobrang busy ko lang din talaga work ganyan. Tapos may mga bagay din ako ginagawa. Kaya pagpasensya kayo. Minsan babalik, minsan mawawala. Ayan, may mga bagay. Minsan, guys, parang mas pipipiliin mo yung ano eh, yung gumawa ka na lang ng bagay na magpapasaya sa'yo. Kaya, ayan, hindi ako makapag-focus din sa YT minsan.
Pero syempre, thank you pa rin guys sa lahat ng nandiyan na sa mga nagsusupport. Of course, thank you. Salamat sa inyo. Sabi nga walang aakyat. Sabi nga ni Ma'am May, baka daw may secret relationship yung ex mo, Sir Janu, sabi ni Ma'am May. Tingin mo, may secret ano ba? May secret? Hindi ko alam kasi never ko namang naramdaman na meron eh. Ang naramdaman ko lang is baka, sige, dun kasi sa lifestyle niya, nakikita ko na parang he work hard always, parang for our future. Pero minsan kasi kapag lagi mong tinitingnan si Fute, okay, sige, ang rangyan ang buhay ko. Kumakain ako ng masasarap. Pero parang hindi yun enough eh. Parang wag mong takpan yung ganun na, eto, ibibigay ko yung gusto mo, ganito, ganyan, ganyan. Hindi ako magiging masaya sa ganun. Ayoko. Gusto ko na magpapasaya sa akin. Hindi yung gusto mo yung gagawin mo, ganun. Salamat daw, Janus. Binalik mo na naman. Miss Jen, akad ka, Miss Jen. Akad ka. Para may ma-interview tayo rito. Pero maganda nga ganitong podcast, no? Mapag-usapan. Mga buhay. Oo, ang gawin mo, Marzano, ganyan. Magpa-akad ka. Tapos, ipag-usapan kapag may time. Akad kami dyan. Ayan, salamat, Janus. Binalik mo na naman. Miss Jen, mag-move on ka na. Kulang ka lang sa dilig. Minsan, gusto ko nga topic, ano eh. Wild confession. Si Papa Jack. Alam mo yung wild confession? Wild confession. Gusto ko yan, mga ganyan. Maganda yan, magko-confess ka. Oo, tapos, paano ginawa mo? Ano ba kayo? Nag-shadow ka ba? Nag-lollipop kayo? Bukas ba yung ilaw or nakapatay? Ganun. Oo, nakapatay o nakabukas yung ilaw. Oh, tapos ano ba, kinamay mo? Kaya pala minsan lang nagpapakita si Mama Mason Janice Mim. Guys, kung alam nyo lang kung anong naging flow ko nung mga months na past months na to, mga 3-4 months ago, sobrang ang sakit-sakit ng puso ko. Alam mo yung Marzano, yung sobrang sakit, yung parang araw-araw mo siyang hindi ko naman siya masasabi na na-depress ako or something. Pero parang nandun lang yung utak ko, hindi ako makafocus. I think depression, pero mild depression. Ewan ko, ang sakit. Teka lang, sobrang ko, sakit. Yung naramdaman mo, kumakain ka ba? Paano yung ano mo, yung feeling? Oo. Kumakain naman ako everyday. Yung tulog mo? Yung tulog ko okay naman, pero pag nasa work ako, nandun pa rin yung utak ko, iniisip ko siya everyday, iniisip ko siya might maya every minute. Ayun yung ayoko, yung may iniisip. Yung wala kang peace of mind, ayoko lang ganun. Naranasan ko yan nung binasted ako. Ang sakit. Sakit yan. Siguro isang dalawa or dalawang buwan, sabi ko, sana hindi ko na ulit ito ma-experience. Sinabi ko na lang sa sarili ko na hindi na ako gagawa ng isang bagay na gano'n, na mangyayari ulit yung sa akin kasi alam ko na yung pakiramdam. Ang hirap pala, guys. Sobra. Tsaka, mahirap siya. Basta ako lang, ayoko rin magsalita na hindi ko masabi na kung ako lang sa kalagayan mo, mag-stay ako, baka hindi ko kaya mag-stay. Siguro sasabihin ko na lang, at tama yung sinabi mo kanina, mas maganda makipaghiwalay ka na lang. Kesa yung ayaw mo na tsaka ka lang mag-cheat. Ikaw pa lalabas na mali eh. Mas maganda na ipaghiwalay ka na lang. Kaso, pag ginawa mo naman yun, ang tanong, papayag ba siya? Di ba? Diba? Yun nga eh, kung papayag. Kaya, tapos totoo pala guys yun, kapag ka nag-move on kayo, huwag nyo muna hanapin yung huwag muna kayo maghanap ng iba. Magpaka-busy kayo. Parang may magawin niyo yung bagay na hindi niyo ginagawa, tapos gawin niyo. Nakakatulong talaga siya as in. Sobrang nakakatulong siya. Tapos din nga, 'di ba? Parang nag-move on ako that time. Yung cellphone ko, nileless ko yung pag-mobile ko. Parang hindi ako masyadong humahawak ng phone. Mas okay 'yun, no? Kasi parang pag doon ako nakahawak, tapos nakikita ko online yung gusto kong kausap or may gusto. Ayoko, parang wala akong ano. Nagtitinder ka ba? Paano mo siya na yung bago mo? Paano mo siya natuklasan? Saan mo siya nakuha? Paano mo siya nakita? Sa Grindr. App? Dating app? Gay app yon. Yung Tinder kasi, hindi lang yun gay app eh. May mga babae din doon sa Tinder eh. Sa Grindr kasi,
gay application kasi yon. Pero doon kasi sa Grindr kasi mostly doon, ang gusto lang talaga yung mga tsuktsakan, ganun. Pero you will find someone naman na talaga naghahanap din ng partner doon sa Grindr. Alam ko sa Bumble. And then, I'm lucky kasi I found one for me. Ay! That is... Nag-match kayo, ganun? Nag-match kayo sa Grindr? Oo! Oh, oh. Nilike niya ako, nilike ko rin siya. Ayun, we like each other. E di, nag-ano kayo, nag-ano ka, nag... Ano, please send. Send pic. Oy, alam mo, ha, I swear, hindi ako ganun. Nakapag sa mga ganyan, isend mo yung ganito, isend mo yung ganito. Hindi naman ako nag... Kailangan yung profile nandun. And never ako makikipag-meet na walang iba, profile picture. Kasi iba, may nakausap akong ganyan. Sa kanya, nagpapasend siya. Kasi baka mamaya, ma-ano daw siya. Mabudol. Oo, mabudol. Kaya wala lang, ba't uubusin ko oras ko dyan? Diba? Oo, wag kang magsisend ng ano mo doon, ng caps mo at ng ads mo. Naku, sasabi ko. Bakit? Ano mangyari pag nagsend ka? Eh, kasi, doon naman kasi, sa mga lahat naman kasi ng mga gay application, ano doon, bawal kang mag-screenshot. Pag nag-screenshot ka, mabablock agad yon. Ganun alam yun. Alam nila. Galing, ano? Oo, mabablock yun. Tapos paano kung may mga... dalawa phone mo? Dalawa yung phone mo, picture mo lang. Ayun, pwede yun. Pwede yun. Pwede yun. Pwede mong gawin yun. Kung may extra phone ka, kung mayaman ka, eh kung isa lang phone mo. Paano yun? Dalawa phone ko dito. Joke lang. Ayun, ganun. Pero ako guys, never kasi ako naglagay ng... Ay, alam mo ba Marzano, nung naglagay, nag-download ako, nung nag-download ako ng Grindr na yan. Nung nilagay ko yung profile ko, in just one day, nasa 50 ang nag-message sa akin. Ganda ang ko. Ang ganda mo. Ang haba ng hair. Alika nga yung buhok mo lang dito, sasabunutan ko. So ayun, nag-isip, nag-anap na lang ako kung sino. I choose one, kung sinong better. Ayun, I found one. Ayaw better mo for me. Ayaw mo na ng Pinoy? Na ano ka ba? Na trauma ka ba? Dahil kaya kinuha mo, foreigner? Siguro pinsa, alam mo sa totoo lang kung mamimili lang din ako. Mas gusto ko rin naman yung Pinoy kasi parang yung nature namin, yung beliefs namin is same. Pero baka kasi mamaya kaya hindi nagmamatch is baka kasi mamaya parang alam na namin kung ano yung mangyayari in our relationship. Parang wala nang thrill. Parang ganoon. Pero depende pa rin siguro yun sa tao. 'Di ba? Kaya ikaw Miss Yen, hanapin mo ibang ganun. Oo, tsaka ano, kasi ako naman, pag ganyan niloko ka, maghanap ka na ng iba, huwag mo lang patagalin, di ba? Ba't mapapatagalin pa? Niloko ka, tas ikaw, papabayaan mo sarili mo, magmumukha kang tanga. E di mas maganda, maghanap ka na lang agad ng iba. Yun di yung parang iiyak-iyak ka, parang naagawa ka ng lollipop, di ba? True. Pili mo yung partner mo, yung ex mo, nag-i-enjoy, ikaw naman nasa isang tabi ka lang, kinakawawa mo yung sarili mo. Ano yan eh? Tawag doon, pinatensya tawag dyan eh. Pinahihirapan mo, torture dyan eh. Kaya si John siguro, naiintindihan ko naman dahil wala kang dilig. Hindi naganap ng iba. Yung mali nga lang niya is hindi siya nagpaalam. Hindi, walang closure. Sana ginawa mo talaga closure din, ginawa mo yung gusto mo, di ba? Sabagay. Yun nga lang yung mali ko. Kaya na-form sa as cheap talaga. Bro, Mars, saan planeta ba si ano si Miss Janus? Ay, sa ibang bansa yan. Sa ibang bansa si Miss Indiana. Ah, so legal naman siguro dyan yung ano, same-sex ano. Oh. Dito, open country dito. Open, Kailabahan ako kasi pungan, bigla naalala ko baka mapagalitan ka. Open na. Dito, open naman dito yung open relationship dito. Kaya open lahat. Sa Pilipinas open din yan, di ba? Sa Pilipinas. Sa Pilipinas open pero maraming bash. Charis. Teka lang, may tanong ako. Ba't ang dami yung klase? Kasi mayroong pamin, may metro. Hindi ko na alam, sabi ko, pare-pares lang yung bakla naman lahat yan ha. Ano pinagkabi? Hindi, meron kasing ganito. Meron kasing may mas... Paliwanag mo. Ganito kasi yan. Gusto ko rin malaman yan. Oo, meron kasing ano, meron kasing tinatawag na bisexual, meron kasing tinatawag na purong gay, as in bakla talaga. Oo, kasi yung okay. Kapatid ko, diba? Gay siya, pero nagbibis babae. Ano siya? Yon, yun yung tinatawag na transgender yon na parang ano, hindi naman, hindi, I mean, transgender kasi parang palit na lahat eh, yung inano mo, pinapalitan mo. Pero gusto niya babae siya, babae look gusto niya eh. Oo, babae look. Yun yung matatawag mo na pure gay. Ganun. Ah, okay. Tapos, baklang-bakla. Baklang-bakla talaga. Na ang gusto lang talaga, eh maging purong babae. Ganun. Oo, na never magkakagusto sa babae. So, ganun yung kapatid mo. Tipong, kasing kapatid siya yung Serena. Pero kasi nagugulat ako sa kapatid ko. Babae. As in, babae look. Ganun. Ano siya, may siya nadidiri sa babae.
Dinidiri siya. Yun nga, sila nga yung never magkakagusto sa babae kasi nga sila yung form ng babae look na gusto talaga nila maging babae sila. Oh. Ako naman, ano ko, bisexual kasi ako, may tendency na magkagusto pa rin ako sa babae, tapos may tendency na ganun. Ano yung pamin? Yun na yun, paminta yun. Paminta yung tawag doon. Means bisexual. Yun. Yes. Bilong ka doon sa pamin. Oo, doon ako bilong. Like, tingnan mo, na yung ano ko, yung gesture ko, like, parang yung nagbibihis na laki ako. Pero makikita mo sa akin na may pagkabakla ako, pero nagbibihis na laki pa rin ako. Hindi ko na mabanggit dito sa ano natin kasi baka marinig niya ako eh. Kilala ko personal, pero ang itsura niya gwapo, may abs pa. Pero ano siya, gusto niya lalaki. Paminta yon. Alam mo ba, hanggang ngayon, di alam na mga, ay, baka malaman niya ako eh, baka marinig niya ito eh. Hindi alam na mga paminta yon, tapos ang tawag sa kanila ay discreet. Lalaking lalaki, pero bakita. Bakita. Now I know. Pero ang tanong ko, paano malalaman kung top or bottom? Alam niyo ba yun, guys? Ano na naman yun? Paano malalaman kung sino yung top tsaka yung bottom? Pag top ka, ikaw yung aano. Pag bottom ka, ikaw yung aanuhin. Kasi di ba parang iisa, it represent para sa okay, nag-gets ka na. Okay. Pag versa, pareho mong gagawin. Aanuhin mo, aanuhin ka. Itututot mo siya, tapos itututot ka niya. Yes, ganun yon. That is the versa. But if you are top only, aanuhin mo lang. Pero pag bottom ka, ikaw yung aanuhin. Ganun pala yun. Dami yung nanong sa akin, ha. Lapag-lapag tayo dyan. Lapag-lapag. Lapag-lapag. Grabe, usapang tutot to, ah. Tutot. Ano pa? Tanong. May tanong kayo dyan. Pero ikaw, naranasan mo bang maligaw nung ay, guys, age? Hindi nyo maitatanong. Babae, I had seven girlfriends before. Hindi nga. Seryo. Wag kayong, wow. Yes, high school, college, and tumagal din, like 1 year, 2 years yung pinakamatagal. What? Talaga? Pero, yes, and then, sige, tuloy mo lang. Then I just realized nung after college na parang mas gusto ko din talaga yung ano yung ka-same ko ng like bisexual, parang ganon. Pero may mga times na ano na parang minsan kapag may mga nakakausap akong babae tapos alam mo yung babae tapos parang ang lakas ng sense of humor. Yan yung weakness ko sa babae, yung malakas yung sense of humor. Yung parang every joke mo niya, matatawa ka, ganun yung gusto ko eh. Parang ako, jolly ako, masayahin ako. Pag may mga babae akong nakakausap na, may sabihin lang na, ay, nakakatuwa to, parang ganun. Yung parang, ano, yung ang lakas ng sense of humor, yung parang patok na patok yung joke, ay, bet ko yung mga ganyan. Ibig sabihin, tinitigasan ka dun. Hindi, parang nagkaka-interest lang ako na parang mag-jibe kami, parang may bonding kaming dalawa. Pero, na parang pag nakisama kami, masaya kami. Yeah. Yun, exactly. Akala ko tinitigisan ko. Ano ugat ah? Oh, hindi. Pero nag-experience din naman ako sa girl 2 beses. Pero may nangyari dun sa mga babae mo na yun? Oo, meron. 2 beses. Okay. Oo, ano pala yun? Mabilis pala siyang i-shoot. Paano i-shoot? Anong madaling i-shoot? Mabilis siya i-shoot kasi parang ano. Babae kasi ano na siya eh. Babae kasi parang majulash. Parang ano agad. Shoot agad. Ganun. SPG ito, bro. SPG ito, bro. Programang ito, rated SPG. But tapos ano, tapos Marzano, parang you feel different kapag ka sa babae, no? Parang may something na kumakaluit, parang ganito. Oy, tama ka na. Maano na tayo nito. MTRCB. Pero okay lang naman, okay lang yan. Pero ang tanong ko, ano mas masarap, babae o lalaki? Yun na. Oh, syempre, lalaki. Oh, kasi nga, para ano ka, bay ka. Okay. Mm-mm. Pero ano kasi, yung babae kasi, parang okay din. Ay! Ayoko nang pag-usapan! Grabe talaga. Tawang-tawa po yung mga beses pagkagising na gising ang mga diwa. Gising na gising ang mga diwa, tawang-tawa. Ito, may tanong ako. May tanong ako kay Janus kasi nandito naman siya. Ang tanong ko, Janus, ikaw ba pag nakakita ka ng pogi, tinitigasan ka? Oy, ano ha?
Hindi, kinikilig lang. Yung pagka kasi ganun na tinitigasan ka, para namang libog na libog ka agad. Oh, eh. Kasi may parang ang gusto mo lang ganun. May kilala ko siyang ganyan. Tinanong ko siya, "Pag ikaw ba nakakita ka ng lalaking pogi na macho, tinitigasan ka?" Sabi niya, "Oo daw." Kasi gusto niya lalaki. Eh, ang tawag doon, nymphomaniac, yung tipong ang gusto lang, tsutsuran. Ah, walang love. Oo, oh, kasi bading, nymphomaniac. Bading din yun. Mm-mm. Kasi yung, ay nako, hindi ko mabanggit, makayayari ako talaga. Kasi hindi alam ng mga kakilala ko na bakla. Sabi ni Miss Yen! Sabi ni Miss Yen! Janus, nabog ako kape ko. saan kaya doon? Saan banda doon? Oo, pero alam mo Marzano, nung may na-experience talaga, nung may na-experience kasi ako sa babae, that time kasi medyo lasing din talaga ako, pero wala talaga akong plan that time, pero lasing kasi siya, wala, oo, tapos lasing ako, pero nagustuhan niya ako, hindi ko alam ba't niya ako nagustuhan, so parang, pogi ka kaya. Siguro parang ano, ininsist niya yung sarili niya, tapos syempre, nag-move na siya, di ako, nag-move din ako, edi... Ang bilis ng pangyayari, hindi ko na napigilan din. Buti na lang talaga, that time hindi pa ako marunong, buti na lang napigilan ko. Ay, wala na, hindi natuloy? Natuloy, pero pinigilan ko yung ano, alam mo na kung ano yun. Kasi baka ano. Majontis mo yun. Oo, kinabahan din talaga ako. Kasi first time ko yun, di ba pag first time mo, parang may mga ano, may mga hindi mo ina-expect na lumalabas agad, pero parang lumalabas, parang ganun. So parang ako naman, pinigilan ko, sabi ko, parang ano, nung alam ko sa sarili ko na ano na siya, so, sige, labas mo na yan, gano'n, ayun. Ano yung tinulak mo yun? Kasi ba, hindi ko siya tinulak, doon ko siya inano sa ibab. Grabe, hindi ako makarelate. Ano ba yung sinasabi mo? Tawang-tawa si, tawang-tawa yung mga yan, tawang-tawa yung mga viewer. Grabe ka, pero, teka, yung babae na to, siya talaga nag-first move. Ano yung sinarsyado ka muna niya? O basta lang pumatong, nagsarsyado muna siya? Sinarsyado ka niya? Alam mo, pinaka gusto ko talaga yung ano, yung nasa, pag sa babae, yung nasa babae, yung babae, ako yung nasa ibabo. Mas ano siya, mas okay siya. Ay nako po, grabe, pinagpapawisan ako. Ako din! Gusto ko yung mga, hindi totoo yun. Parang feeling ko yun ang pinaka-best, ano, best, ano. Alam nyo na. Oh, ako may nagsabi dyan, no? May nag-comment dyan, sabi niya, Janus, nabilao ko na ako, kumakain ako. So, wait, kainubo ko ng sobra. Nagtakaamo ko ano daw tinatawanan ko. Ay, pasensya na po sa mga ano dyan, ha? Mga tag-tuyot, ha? Yung mga tigang dyan. Sakit daw nung panga nila. Oo. Yung mga OFW dyan, alam ko na kung anong ginagawa nyo. Tinataas din na naman yung mga uniform nyo. Wag ako. May kwento nga nyan, Janus eh. OFW sa Saudi. Nagugulat yung kaibigan niya. Bakit itong kaibigan niya laging nasa ano? Kasi nasa ilog sila sa oil rig, di ba? Alam mo yung nasa oil rig, yung sa gitna ng dagat. Eh nagtataka siya, bakit daw yung kaisamahan niya lagi na mahilig mahuli ng puset? Puset. Yung alam mo yung squid, okay, diba? Yung pala, yung squid, pag daw na tinitigan yung lalaki, yun ang uli ng puset, inaalis niya yung ulo, yun ang ginagamit niya. Para na makarapos. Kwentong OFW yan. Oo, yung mga OFW na yan, pag mga naka-uniform, kunyari kumakain, pero yung kamay nasa baba, ama na kayo. Pero ang tanong ko, yung experience po sa lalaki, kailan nangyari? Yung first talaga? Ay, ano yun? Sa iba lalaki o to sa ex mo? Hindi yung ano, yung pinakaunang-una ko. Lalaki. Yung unang-una ko siguro high school ako noon, tapos ginamay ko lang. Grabe ka. Parang nangyari, paano siya pumahayag? Ano, ikaw nilandi mo, inawakan mo agad. Grabe. Parang ginawa. Eh ano, parang natutulog kami noon, tapos tumalikod lang ako, tapos naramdaman ko parang may bato. So, ayun. Ah, tapos inawakan mo. Hindi, kinuha niya yung kamay ko, tapos nung kinuha niya yung kamay ko, bakit ganun? Bakit may matigas? Sabi ko, Baka tuod lang yun. So, anong ginawa mo? Hinawakan mo?
Iniskabeche mo oo, siya. Oo, sabi ko, bakit ganun? May matigas. Tapos sabi niya, tuhod ko yan. Sabi niya, sabi, parang hindi naman tuhod. Parang medyo maliit. Kasi kung tuhod yan, medyo malaki yan. So sabi niya, hindi tuhod yan. Sabi niya ganun. Sabi ko, edi taas ko ng konti yung kamay ko. So pag taas ko, hala, parang may talong. Nako, ibig sabihin, dakoto. Kasi talong eh. So ano lang, kinamay mo lang talaga. Wala nang iba pa. Oo. Tapos nung pagkapasok ng kamay ko, parang ano, madulas na agad. Ay. Ayoko na, walang kabanding, ayoko. Sabi ni Salvi Talavera, grabe naman yung tuhod na yan. Nakakaawa itong mga ano natin, viewers natin, tigang na tiga. Napasaya na naman natin yung mga viewers natin na mga OFW. Tanggal lang stress nyo, no? Oo. Pero bukas kami yung pag-uusapan, sabihin ang burara namin, ganyan. Tawa-tawa. Pero ako sanay na dyan, kasi alam mo, mas maganda nga na pag-uusapan yan. Kasi ang mga Pinoy masyadong sarado sa ganyan. Kaya kita mo minsan, nag-aasawa, walang alam. Sir Mars, ito po, honestly po, maraming mga Pilipino na kapag asawa, pag tinanong mo, alam mo ba ang salitang orgasm? Hindi niya alam. Apat ang naging anak. Hindi niya alam. Kasi sabi ko sa kanya, ikaw, apat na anak mo, naranasan mo ba na orgasm? Hindi po. Ano po yun? O, kita mo, binubuntis siya ng asawa niya pero never niya naranasan ng orgasm. Ay, nako. Guys, hindi po ito masama sinasabi ko, pero in reality, maraming mga Pilipino walang alam pagdating sa ganyan. Pag gusto niyo may malaman kayo, message niyo ako, tuturuan ko kayo. Hindi, totoo po yan. Maraming mga nag-asawa, binubuntis lang nila yung asawa nila. Pero hindi nila napapalagaya. Magkaiba yun point na yun. Pero grabe, daming galit sa'yo. Pangit ba daw ka-banding? Ay, grabe ka. O hindi naman. Ayan, Janice, pangit mo pala ka-banding. Oy, Miss Yen, huwag kang ano sa akin. Baka ano ka dyan, matirik, matabang, sabi ko sa'yo. Ay, baka magpunta kayo ng banyo, umayos kayo ah. Nako, Miss Yen, huwag kang ganyan, sinasabi ko sa'yo. Gusto ko yung sagad na sagad. Baka mamaya maglinis kayo ng ano, ng tiles dyan sa banyo nyo ah. Magsipag kayo, ay, ba't gabing-gabi lang, ba't nasa banyo ka? Eh ma'am, kasi si Janus eh, may kinuwento eh. Uy, Marzano, ano na ako? Sige na, sige na, sige na ako. Uy, gusto ko lang magpaalam sa ano, sa inyo. Uy, Sir Jeans, ayan, maraming salamat. Of course, sa mga viewers ni Marzano, maraming salamat po. Ang sarap niyong kabanding. Sobrang nag-enjoy ako today. Sana may natutunan din kayong lahat dyan. And of course, thank you. Sa mga fans po ng ano, ng Rochelle dyan, and shoutout sa inyong lahat. And continue to support lang. And ayan, kay Marzano rin, huwag niyong kalimutang i-subscribe. Malakas yan, guys. Sasabi ko yun. Mayos ka. Huwag niyo pong tinitira ang Marzano kasi pag tinira po niya kayo, mas titirahin kayo niyan. Sana all tinitira. Ayan. Ayan. Sana nga minsan matira ka. Oo, ayan. Salamat sa lahat, ha. And ingat kayong lahat dyan and see you again sa susunod. And sorry, guys, kung di na ako nakalabas. Soon po, papakita na lang po ulit ako. Ingat and salamat sa inyong Don, lahat. Si Ma'am Don, nagpadala $10. Ma'am Don, $10. Thank you po. Sige, si Ma'am Don. Next time, bawi tayo. Bye-bye. Bye-bye. Salamat po. Ay, grabe. Ay, sana namang kaluluwa ang nag-share sa atin ng kanyang karanasan. At talagang solid tong ano, partner natin ngayong gabi, si Jin Ziniza. Alam ko, bro, hindi na kita papagurin. Medyo kailangan natin magpaalam. Kaya nga, bro. Pero, bro, last message sa Rochelle fans. Sana tuloy-tuloy ka na sa Rochelle, bro. Sana dumami mga followers mo, subscribers. Sana nga, bro. Sige, bro. Magpaalam ka na sa mga subscribers natin nandito. Ay, sa mga lahat po na dumalaw ngayong gabi at nagpuyat sa napakasaya at napaka energetic na si Janus. Grabe yung mga revelasyon na pinalaman natin about sa kanya eh, no? Di ba kaya nagising, pala siya nagising ba kaya pala siya nawala. Oo. Nagising kaya ba pala siya nawala. Gising bro, grabe. Si Janus, tawang-tawa ako. Kasi pero ikaw may asawa ka na, di ba? Yes, bro, meron nung. May asawa na po siya. Kaya may nagka-crush-crush lang ha. Pero taken na po 'yan. Pero siyempre, pag ang Rochelle po, reactor mga pogi eh.
Sa akin, magaganda yung mga reactor. Sige bro, paalam ka na bro. Sige, sige. Paalam po sa lahat at next time po at samahan niyo po palagi si ano si Marzano TV 2.0. Shoutout niyo rin po sa mga community ko rin po na hindi pa nakapag-subscribe kay Marzano. Please supportan po natin siya. Napakabait po na tao ito. Napakapin po yung ano yes, niya. Ipipin ko po yan next time ulit sa mga yes, live. Salamat sa Diyos bro at magandang gabi sa iyo. At kita kayo next time balik ka sa podcast. Yes bro, yes bro. Masaya bro. Thanks. Sige sige. Salamat sa Diyos bro. Alam. Sige, thank sige. You. Okay. Yun po at sana po nag-enjoy kayo no at pasensya na po kasi medyo ano naging rated SPG tayo because of Janus. Actually guys, natutuwa ako sa mga Rochelle fans kasi talagang napakaano niyo, napaka open-minded no. Hindi niyo kami kumbaga parang naiintindihan yung ano no. Kasi ano guys, ako totally kahit saan mo akong daling usapan, pwede ako. Kahit saan guys, pwede ako. Love about sa love, politics, health, lahat guys. Ano ko, all around ako. Pero next time, gusto ko po naman, siguro gagawin ko po, gusto ko yung mga viewers natin, paakitin po natin. At sana, mag-share kayo ng about sa inyong karanasan. No, shoutout kay ano, Roseline Bocaba. Yes, sayang po, amazing Janus, nakakatawa din po. Sir Marzano, talagang nakikisabay din siya sa kwentuhan, tanggal stress po kayo, sa totoo lang po. At salamat po sa Diyos at till next time guys ha, kailangan po na magpahinga medyo ba, ano na yung ano ko sa dahil sa kwento ni Janus. Hello guys, this is Marzano again and to God be the glory guys. Itong awitin na to ay para sa lahat ng mga Rochelle fans, no? No? I-play ko lang po ito bago kayo matulog. Ay, hindi ko na pala mapa-play. At anyway, hanggang dito na lang po and till next time guys. Bye-bye po. Puso ko ay kumakabay.